pagmumurayaw ang ngatanan. Kamurayawan nga nati kang haimo, naagihan ko hakinabuhi ko. Kamurayawan nga akong ginhuhulan, akong Ginoo hakinabuhi ko. Bisan pa man kung hain ka, kinunumduman ko. Bisan pa kung nalakat ka, di ka mag-usa. An akong paghigugma amon, magmamang pirmi, pirmi. Ako an imo kaupot, pirmi, pirmi. Ako imo kaupot, diri good mapapara, akong paghigugma. Bisan pa kung kumain ka, diri good mabaya. Hakada kakatuan akon kaupod mo, pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi, pirmi. Akon kaupod mo, pirmi. Akon kaupod mo. Akada problema malalauman mo. An akon paghigugma amon, magmamangno, pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi. Akon kaupod mo. Hakada problema malalauman mo. May ada daw la iba, hain na higugma. Nga sugadhan Ginoo, ginbuhat haimo. Nga tanan hingalimting, nga daop na yana, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi.
Nagkakalipay ang kada tawo, paglabay han adlaw, adlaw han Pasko. Ano naman ang masaliwan, kalipay nga iraha na ampon haadlawhan katawo. Sugad lain mga dekorasyon, pagkatapos han Pasko igintatago. Wow, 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 usa lagod ang katuyuan nga may Pasko ha. Kasalanan ang katalwasan ada kan Kristo. Kinhihigugma ka magsarig haiya, ngan kada adlaw mo permi good nga Pasko. Panumdumaan usa nga bagay, han imo pagkabuhi hining kalibutan. I Jesus ang sarigan, kinahanglan la nga imkarawton ang iya mga regalo. Paghigugmangan kinabuhi nga amugod laan kinahanglan han tawo. Wow, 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 usa lagod ang katuyuan nga may Pasko ha. Kasalanan ang katalwasan ada kan Kristo. Kinhihigugma ka magsarig haiya, ngan kada adlaw mo permigod nga Pasko. Usa lagod ang katuyuan nga may Pasko ha. Kasalanan ang katalwasan ada kan Kristo. Kinhihigugma ka magsarig haiya, ngan kada adlaw mo permigod nga Pasko. Hello, welcome, Simtu. Welcome po sa ating live stream ni Kuya Joel and Ate Beck. At kay Joyce Molina Channel, welcome. Happy New Year! Usap-usap matungod ang gudmaya Diyos, ngan ang tao nga nagigugma ang nakakakilala kan Jesus. Kundi uman andi naghihigugma, waray hiya makakilala kan Jesus. Matungod nga ang Diyos gugma, ang Diyos gugma. Maghihigugma ay kita usap-usap matungod ang gugma. Welcome po sa ating programa An Batunhan Imo Problema, ang kasagutan sa lahat ng iyong problema. This is a live prayer and counseling. Welcome po sa ating mga kaibigan dito sa YouTube world at sa ating mga kaibigan dyan sa kanilang mga tahanan.
anak tungod kinhigugma niyaan nga tanan ini ang kinahanglan nga hibaruan ngang kinahanglan pagsundon maghihigugmay kita usap-usap matungod ang gugmahiya Diyos nga ang tao nga naghihigugma ang nakakakilala kan Jesus nga ni magdihatagay Praise the Lord. Maupay nga gabi hayo tanan mga kasangkayan. Ang Dios magabindisyon ha matag-usaha atong mga kinabuhi. Ang padayon kita subaybay hinin na atong programa. Tungod nga kita gintagan higayon han Dios para share haniya mga pulong pinaagi hining live program ang batunhan imo problema. Mga kasangkayan, kindudumara ini ni Kuya Joel nga natibik under the banner of Jesus sa Refuge Assemblies of God. Salit mga kasangkayan, adi kami Philippines, Tanawan, Yes. Leyte, Philippines. Live na live po tayo. Live na live po tayo ngayon. Happy New Year, haiyo nga tanan. Okay, Kuya Joel. Kumusta ka, Kuya Joel? Di Ate Beng, nagtitikagwapo, lalong gumagwapo dahil sa iyo at kasama ang ating mga viewers, Ate Beng. Praise the Lord, mga kasangkayan. Okay, Carmencita, Kuya Joel, Carmencita, Luna, mau pa nga gabi hay mo. Kuya Joel, maray kita yan na trivia. New Year yan na, Kuya Okay. Joel. Mag-uusap lang tayo, Ate Beng. Parin natin papahirapan yung ating mga... Oo. Okay, balitaw. Damo nga salamat tayo. This is the last day han 2020. And August, September, 4 months. Tungod inihan, gahumhan Ginoo, nakakahimo kitahan. Aton programa yan ang gabi. Anyways, thank you in madamo han and sponsor hanamon t-shirt. Yes, oo. Waray pa mag-live, Ate Beng, ka natin. Oo, wala pa mag-live. Pero Aton, niyan, oo. ka Jewel, thank you lagi kita. Bisan. Oo. So thank you in madamo han sponsor hanamon t-shirt. Yan, nakasurat, siguro nabasahan niyo, woman of faith and man of faith. I like the Kuya Joel, Ano? the friend. Yes. I like Yeah. this. I like this also, Ate Beng. I like Oo. the friend of this t-shirt, Kuya Joel. Sana, Ate Beng, may pamasko kita yan ang gabi, ano? New Year, Kuya Joel. Yan ang New Year. Belated pa Christmas. Madali lang ito, Ate Beng. Bisan, bisan kuan. Bisan everyday. Oo, everyday. Balitaw. Oo. Oo. Madali lang pagtuslok. Ano ba nga dollar sign? Okay, Oo. mga kasangkayan, kung nagkikita na kamo yan na, tuslok kayo ito, may the amount itong dala. Tuslok kayo ito niyo. Pwede super chatter, pwede May daton amount nga magsusupport ka kada bulan. super sticker, pwede super chat, pwede mag-join. Sa member hanaton programa. So depende ha aton desire aton kasing-kasing sa pagtulong ng gawain ng Panginoon. Oo. Kung mag-join, yan pipili tayo diyan. Pwedeng tingnan natin super chat. Yan. Pwede rin Ate Beng super sticker. Yan. Okay. Tapos pipili lang diyan. So, every month ito, Kuya Joel. Hindi, yung super sticker, super chat, one time lang yan. Pero yung pag-join lang, mag-join ka sa channel na ito, susuportahan mo yung channel na ito every month. Kahit maliit lang na na amount, malaking tulong yan sa sa channel.
at sa gawain ng Panginoon. Okay. Happy New Year ka Nanay Pasing, di Davao, Manila. Nanay Pasing, Happy New Year, Carmencita. Ano ko mo bata? Kuya Joel? Joaquin Luna, maupay nga gabi mga tanan. Oo. Magandang gabi sa iyo, anak. Ngani mo pamilya, Carmen, ngani mo asawa, ngani mo mga anak, maupay magandang gabi. Tapos si Ate Abing, si Ate Emma, Abela, Teresa Cahustin, Ana Maria Isabelo, and then hino pa to? Eva Constantino, Ate Teresa. Rebecca Bellalonga. Kaya nga ni hino pa naton mga kaupod na naton programa. Naton mga kasangkayan naton yan nga gabi. Ang Diyos pagabindisyon na iyo. Mga pangkumustahan naton mga viewers gyapon na ibang bansa. Sugat ka natin jingle. Happy Merry Christmas and Happy New Year Ate Jingle dida ha Singapore, Kanching Hong Kong, kan Kuya Jojo Larios. Yes, oh. Merry Christmas and Happy New Year kan Ate Mita Songgalia, kan Ate Mika Hakuwait, kan Ate Sandra, ha Saudi, Ate. Saudi, kan Ate Helda, di daha Netherlands, kan Rose Inday, Lebanon, Kan Ate Ching, kan Ate Chi. Ate Yusel. Nga tanan, nga mga kasangkayan naton, nga ada ibang bansa, ang ngalimot na ako. Kan Kuya Joe Ladisma, kan Richmond, Tulibas, ada kamo ha ibang bansa, damo taton mga kasangkayan, Kuya Joel ha ibang bansa. Oo. Kang Pastor Charin Lapasaran. Yan kan Height Worship Center. Good day and Happy New Year everyone. Thank you for sharing your ano to? Sige, tuloy lang Ate Beck. Kaya mo yan. Thank you for sharing the Word of God through YouTube channel and Height Worship Center. Yes. Pastora Don, maupay na adlaw or good day hay yung atanan. Praise the Lord and Jesus our refuge family. Yes. Oh. Happy New Year hay yung atanan. Nganan mga ka-YouTube channel naton, YouTube channels. Mga channel, mau pa nga gabi. Yung atanan, magandang gabi. Oh, din Ate Marta, Ate Beck. Ate Marta, salamat sa Ginoo. Hi. Thank you, Ate Marta. Hani mo mga regalo. Kan Ate Mika, nalipay siya. At Marjorie, Mawis, thank you, Mawis. Ani mo pag-live. Pag-rate ka na, Ate Mika. Pati Mary Joy, ani mo pag-live gihapon. Pag-rate kan Ate Mika. So, saring paman, manggihuna-hunaon good nga mga kabataan. Amen. Amen. Thank you for sharing your love para haamon and Ginoo mag-bless sa iyo mga kinabuhi. Okay? Music, Kuya May Joel. music, Ate May Beck. da. May music, Ate Beck. Hallelujah. Ayong kita, mga kasangkayan, pag-gray. Pag magyayakang ka, nawawarat music. Ang mga kasaya kita huhugasan. Ikaw naman mag-rate ka. Cebu, Kuya Joel. Oh, Ikaw naman. sige, maayong gabi sa atong tanan. Diha sa Cebu City, o atong mga kaigsunan, diha sa CDO, Surigao City. Ang Surigao City, CDO, Cagayan de Oro City, and Surigao City. Awag Southern Leyte, maayong gabi sa iyong tanan, sa tanang mga bisdak diha dyan. Awag ang atong mga bisdak gihapon nga mga YouTubers, maayong gabi sa tanan, daghang kaayong mga amigo nato, amiga Ate Beck, na mga
YouTubers nga atong mga amigo, mga amiga. Oga sa atong mga kaibigan dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, magandang gabi po sa inyong lahat. Happy New Year gihapon na naton mga BGMP Trini, dida Camp Vicente Lim, nati Jai Jai, nga nani mo mga kaupod, and mga taga Region 8, maupay nga gabi ha iyo nga tanan. Happy New Year ha iyo. Oh, Kudlaan aton paglaom hingin kalibutan. hi, hello. Ang Diyos nga anak Yeah. Kristo. Hello. Problema. Happy New Year Kuya Jojo, anati Baying. Yes. Ate Hana, maupay nga gabi ha iyo. Pagkitalanay, Kuya Joe. Pagkitalanay. So, we are now live Yes. and we have a new couple shirt. Yes. Yeah. Hakinabuhi Hey, woman. Oh, mo. Happy New Year kayo, Maggie. Okay, sige, bye. Okay, Ate Beck. Mhm. Mao pa nga gabi ni Kuya Jojo nakasulod na. Okay, welcome Kuya Jojo. Ay na. Ato na, nagtinawa. Ay, tinawa. Ano ba nagtinawa? Alright, mga kasangkayan. Happy birthday, Ate Mika. Oy, Ate Mika. Oh. Okay, pray. Anay kita ka. Nag-pray na ba kita? Wala pa kita mga introduction, Ate Beck, kasi hinihintay sige. natin yung ating mga Hayaan mo na kaibigan. sila, mapasok na lang Okay. tira. Okay. Ang grasya mo ang nakikita. Okay, introduction na kita, Ate Beck. Han Batun. Sige. Hindi mo problema para aton nga tanan. Ang batun ang imo problema. Ramdam nga nagahatag hin mga sagton para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haim. Ang batun ang imo problema. Narangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong gabi. Ikang Lunes ngadto Sabado. Ang batun ang imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Ito si Kuya Joel at kasama ko ang aking magandang partner si Ate Beck. Ay nagwi-welcome po sa inyong lahat sa ating bagong episode. Ang patunhan mo problema o ang kasagutan sa iyong mga problema. Today is December 31 at sasalubungin natin ang bagong taon, Ate Beck. At hindi po kami matutulog hanggang alas 12 ng gabi. Hallelujah! Matulog na daw. Purihin natin ang Diyos at tayo po ay dadako sa panalangin upang hingin natin sa Panginoon ang gabay sa ating programa ngayong gabi. Okay, we will pray, Anay. O Diyos, nga makapangyarihan sa lahat. Damon salamat Ginoo nga ikaw nagahatag haamon hindi gayunan nga kami Lord makagpadayon hini nga buro hapon. Thank you for giving us Lord every day Yes, Lord. new strength Ginoo and anointing. Thank you Lord na mo grasya nga sufficient ikaw payaamon Lord nga mag pabayaamon. Thank you namon mga viewers na they are faithfully supporting us Lord Yes, in this Lord. program. Thank you Lord. Ang tanan-tanan nga imong gibuhat na amon in Jesus name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, kumusta po kayo ngayon mga kaibigan? Nandiyan kayo sa iyong mga tahanan. Sana po ay patuloy tayong pagpalain ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Okay, kumusta kayo mga kaibigan? Kinumusta na natin ni Ate Beck kanina, ano? Mhm. Naton mga supporter. Atong ginpost dida aton channel Ate Beck. So ay kamo kay pausa nga may natong ginpopost dida nga mga ngaran. Amo tat aton mga supporter iton one of the supporters aton programa nga kamo gihapon nga amon mga viewers. Okay? So salamat ha Ginoo. An padayon nga paghatag aton higayon nga kita magkaurusa
para ino sa niliwat nga episode na aton programa. Yes. Okay. So para sa aton pagtikang mamati anay kitang pulong Dios dakilang mangingibig para sa aton nga tanan. Hi Jesus kung maghigugma matuo inin gidadakui ngan tangkod tutuksan mo likod labas ang ginhahatag di nawawarangan di natatapos inin paghigugma ni Jesus nga matuo. Ni Jesus kung magpasaylo walay hinkulang hinuhugasan ang kasaltanan nganhin nga ngalimtan kung ano man kahirayo ang katungdan hasirangan sugad man kadako ang iya pagpasaylo paghigugma niya matuo ngan purusaho nagduduso haakon para hiya pagsirbihan namatay hiya basik kitaan mabuhi para iya di hakaluganingon kundi para kan Jesus kung makigugma matuo inin gidadakui ngan tangkod tuktuksan mo permegud labas ang ginhahatag di nawawarangan di natatapos inin paghigugma ni Jesus nga matuo inin paghigugma ni Jesus nga matuo. Okay. Alright. Alright, mga kasangkayan. Padayin kita natong programa yan ng gabi. Si Kuya Joel mag-share hato ng pulong hangin pero bago ito, magpapasalamat kami anay ha iyo mga kasangkayan. Na mga salamat han iyo pagkikaupo da amon han bugos nga tuig nga 2020. Ang Dios mga bendisyon ha aton nga tanan. Ang Dios mga panalangin han tagsa-tagsa iyo mga panimalay. In spite ng mga challenges nga atong ginatubang for the whole year. But we thank you nga naging madaugon kita and thank you Lord. Ang tanan Ginoo nga imong gihatag ha amon nga mga kusog panalangin og sa amon mga kaupod mga kabugtuan namon Lord nga naghatag ha amon ni mga pinaspuhan damo. Salamat Lord. Kay rama kinabuhi. No, iba-iba lang Kuya Joel ang atong mga blessings nga naabot ha aton mga panudlanan. Sobra ate Vic, Yes. nag-uumapaw na pagpapala. Akala natin pandemic pero diri diay. Pag-ada kita ha Ginoo diri kita naabat in pandemic. Hallelujah. Tungod kay naton naton focus naka-focus kita diha kang Hesus. Amen. Hallelujah. Okay, magandang gabi sa iyo, Ate Mercy, King, at si Ryan at si Kent Rocky. Magandang gabi sa inyong lahat. Okay.
Welcome, Arlen Sunyo Vlog. Salamat na nandito ka. Purihin ng Diyos. Happy New Year sa'yo. Okay, purihin natin ang Panginoon. Okay, ngayong gabi po ay dadako po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos ngayong gabi. Okay. Dahil po ngayon ay New Year, ang ating pong mensahe po ay tungkol po sa pagsalubong ng bagong taon. Paano natin ihanda ang ating mga sarili sa pagdating ng bagong taon? Ano po ang mga promise ng Panginoon? Ang mga pangako ng Diyos na dapat nating panghawakan kung dumating man ang mga pagsubok, bukas po ang bagong taon 2021. Ano po ang mga promises ng Panginoon na panghahawakan natin upang tayo po ay magkaroon ng confidence upang harapin anumang mga pagsubok sa ating buhay? Ate Beck, napakahalaga ba ang paghahanda sa bagong taon? Oh, yes. Ikaw ba ay may handa ngayong gabi? Simula pa kaninang umaga, may handa na ako, Kuya Joel. Duro-diretso na ito hanggang umaga. So, yung handaan, not necessary nga magluluto kayo ng gabi. Alright. Okay, Happy New Year po sa inyong lahat. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa gawain na ito. Sabi ni Kuya Joel Lerios. Happy New Year, Kuya Joe. Ate Beck, watching pa din. Watching pa din from Purama Hotel, Kuala Lumpur, Malaysia. Wow! Hallelujah! Hi, Kuya Joel Lerios. Ay, kinabuhi at Nag-hotel. Salamat Kuya Jojo. God bless you. Sana po ay nasa mabuti kang kalagayan, Kuya Jojo. Okay. So, salamat sa ating mga kaibigan. Ngayong gabi, kung meron po kayong Biblia, ay bubuksan po natin sa Isaiah chapter 43, Ate Beck, verse 18 and 19. This is one of my favorite verse sa Biblia. Ito po ay very popular kung sumasalubong sa New Year. So Isaiah 43 verse 13 and 19. Okay. Isaiah 43 verse 18 and 19. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Though you not perceive it, I am making a way in the desert and streams in the wasteland. Amen. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Today, Lord, tonight Hallelujah, Jesus. is a memorable night sa aming Panginoon because this is the last Yes, Lord. day ng 2020 na kung saan kami, Panginoon, ay papasok sa bagong taon Yes, ng Jesus. 2021. Thank you, Lord. Ang sa lahat, Panginoon, na nandito sa live stream ni Kuya Joel and Ate Beck, ang aming dalangin, Panginoon, na sila po ay pagpalain mo ng lubos-lubos, Amen. Panginoon. Bless them supernaturally, bless them financially, bless them, Lord, physically, na kung meron mga karamdaman ang aming mga viewers ngayong gabi, Panginoon, ay maiwan ang mga sakit na ito sa pagpasok ng bagong taon, that we will come out, Lord, set free from any sickness and Amen. disease. Lord, salamat po, Panginoon, sa iyong patuloy na pagkilos sa aming mga buhay at sa iyong mga salita ngayong gabi. Purihin ka at sambahin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Mga kapatid, nakapin po sa ating live chat ang verse na Isaiah 43 verse 18 and 19. Pero sumobra po kaya tinanggal ko yung last sentence. Okay? Pero nandyan po ang ating verse. So pwede nyo lang i-click ang ating nakapin nga message kasi nandyan po ang mensahe ng Panginoon. Glory to God. Okay. Okay, sabi po dito, mga kaibigan, ang ating pong paksa ay ganun pa din. Paano natin sasalubungin ang bagong taon na mayroong pong paghahanda sa ating mga buhay. Marami pong tao na sasalubong sa bagong taon, hindi nila alam kung sila po ay handa o kung sila po ay confident sa darating na 2021.
So isa lamang ang paraan para po tayo maging confident na matatag ang ating pagsalubong sa bagong taon, na ang Panginoong Jesucristo ay kasama natin sa ating mga buhay. Okay, sabi po dito sa verse 18, forget the former things, do not dwell on the past. Amen. Tayo po ay inuutusan ng Panginoon na kalimutan natin ang mga nakaraang mga bagay. Yung mga bagay na nagpapahina sa ating pananampalataya. Kapag titingnan natin this year 2020, may mga bagay sa ating buhay na palagi tayong nangihina at tayo po ay napapalayo sa presensya ng Diyos. At alam natin, isa lamang ang nagpapalayo sa atin sa presensya ng Diyos ay ang kasalanan. So sabi ng salita ng Diyos, kalimutan natin ang mga bagay na ito dahil ito ang nagpapahina sa ating pananampalataya. At sabi dito, do not dwell on the past. Huwag kang manatili sa iyong nakaraan. Dahil ang nakaraan ay hindi na babalik. Sabi pa, great things are ahead of you. Malalaking bagay ang inihanda ng Panginoon para sa ating lahat. May mga bagay na hindi natin naranasan this year na mararanasan natin this coming year. At ito ang patuloy na pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Kahit po tayo ay nasa gitna ng mga problema o mga circumstances, ang mahalaga na tayo po ay hindi nakagapos sa ating nakaraan. Kaya sabi po dito, do not dwell on the past. Huwag kang manatili sa iyong nakaraan. Kailangan tayo ay mag-move on, move forward. Mga kapatid, mga kaibigan, move forward tayo. Huwag na tayong lumingon sa ating nakaraan. Kasi, Ate Beck, delikado ang lumilingon sa ating nakaraan. Yun ang nangyari sa asawa ni Lot, di ba? Nung sinabihan sila ng Panginoon, ng mga anghel na sinugo ng Diyos sa Sodom at Gomora, na tumakbo kayo, papalayo sa Sodom at Gomora, na ang syudad na ito ay gugunawin ng Diyos at susunugin ng Panginoon. Huwag kayong lilingon. Subalit yung asawa ni Lot ay lumingon dahil nailiw pa, Ate Vic, mga nakaraan na nabilin niya. So ayun nakita pag-iliw mga kasangkayan, ito mga naglabay na, labi na kung hindi nakakapaluya aton pagtuo di dahil Ginoo. So nung lumingon yung asawa ni Lot, naging asin siya. Okay? Isang marupok na uri ng haligi at nang umulan ay nawala siya, naglaho siya. Kaya huwag kang maglalaho, kaibigan, huwag kang lilingon, move forward tayo sa paglilingkod sa Panginoon because greater things are ahead of you. Maraming mga mangyayaring magaganda sa susunod na mga araw ng ating buhay in spite na merong mga predictions na merong mangyayari na matitinding pagsubok. Kahit ito ay mayroong mga matitinding pagsubok na ating pagdaraanan, ang Diyos po ay nag-promise, meron siyang pangako sa atin. Kaya sinabi niya, huwag kalimutan natin ang mga nakaraan. Sabi niya sa verse 19, Ate Beck, verse 19. See, I am doing a new things. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the desert and streams in the wasteland. Yes, amen. Sabi ng Panginoon sa verse 19, ano ang pangako niya? Bakit tayo sinabihan ng Panginoon na kalimutan ang nakaraan? Do not dwell on the past. Forget the former things. Kasi sabi niya sa verse 19, see, I am doing a new thing. Amen. Ako'y gumagawa ng bagong bagay. Yes. So ngayong pagpasok ng bagong taon, merong ginagaw ang Diyos na bagong bagay para sa ating lahat. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kahit sa kabila ng maraming pagsubok sa ating buhay, nandyan ang Panginoon upang tayo ay samahan sa gitna ng mga pagsubok ng ating buhay. Sabi dito, see, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? Ito ay sumisibol na. Hindi nyo ba nakikita? Yan ang sabi ng Panginoon. Hindi nyo ba nakikita ang ginagawa ko sa iyong buhay? Kung paano ko binago ang iyong buhay, kung paano ko pinagaling ang iyong mga karamdaman?
kung ano ang ating naranasan ngayong taon, okay? Mas matindi pa ang ating maranasan sa darating. Excuse me. Ipangusap ka natin. Meron talagang humahadlang. Okay. So, kaya tayo po ay inuutosan ng Panginoon na kalimutan yung nakaraan at huwag tayong manatili sa ating nagdaan kasi meron pong ginagawa ang Diyos na bago. Okay? Sabihin mo sa iyong sarili, may gagawin ng Diyos na bago sa aking buhay. Amen. May gagawin ng Diyos. At ang gagawin ng Diyos, sabi dito, ay nakikita na natin, mga kaibigan. Okay? Hindi nyo ba nakikita? Sabi ng Panginoon, now it springs up, it's now. Ngayon mismo, bago po dumating ang 2021, ito po ay sumisibol na, tumutubo na. Okay? Minsan kapag tayo po ay magtanim ng, for example, mani or kahit anong seed, tinitingnan natin kaagad ang paglabas ng mga dahon. Pero the moment na tinanim mo yan, Ate Beck, hindi mo kailangan usisahin kung ito ba ay tumubo o hindi. Kasi matagal pa makita yung dahon, di ba? Oo. Pero kapag itinanim mo yung liso, yung seed, the moment you plant the seed, ito po kaagad ay tumutubo. Hindi lang po natin nakikita ngayon, pero tumutubo na ngayon. Ang mga salita ng Diyos na itinanim ay parang butil, parang seed sa ating mga puso. Yan ay tumutubo na sa ating mga puso at hindi lang natin nakikita ngayon ang resulta, pero sa pagpasok po ng bagong taon, makikita natin 100% na ang lahat ng ating ginagawa na pagpapagod, pagpupuyat at sa lahat ng ating mga sakripisyo sa gawain ng Panginoon ay magre-resulta po ng great harvest. At ang great harvest na ito ay great harvest ng mga tao na makakilala sa Panginoon. So, praise the Lord. Sabi dito ng Panginoon, the last sentence na wala dyan sa nakapin sa message. Ang last sentence kasi na sumubra po ng 200 words. Sabi dyan, I am making a way in the desert and streams in the wasteland. Sabi po ng Panginoon, gagawa ako ng mga daan at mga tubig doon sa disyerto. So, walang tubig, alam natin, walang daan, walang tubig sa disyerto. Pero ang Diyos ay pwedeng gumawa ng paraan na kung saan wala tayong magagawa. So, merong mga problema, merong mga circumstances sa ating buhay na parang nandoon tayo sa disyerto. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Kung papunta ba tayo sa kanan o sa kaliwa. Pero promise po ng Panginoon na sa pagdating po ng bagong taon, our God is our guide. Ang Diyos po ang guide natin, is our guiding light. Natuturuan tayo kung anong gagawin natin sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng mga challenges. Magbibigay ang Diyos ng daan, hallelujah, at mga tubig doon sa disyerto. Ang mga tubig ay ang simbolo ng pagkilos ng banal na Espiritu Santo. So purihin ang Diyos ngayong gabi na sa pagpasok po ng bagong taon, wag nating kalimutan na kalimutan natin. Wag nating kalimutan na kalimutan natin ang mga nagdaan. Yung ating mga nagdaan, yung buhay natin noon na hindi kalugod-lugod sa harap ng Diyos, kalimutan na natin dahil binago na tayo ng Panginoon. At sabi dito, gagawa at gumagawa na ngayon ang Diyos ng mga bagong bagay. So, bagong taon, bagong buhay. Yan. Sabihin mo sa iyong katabi, bagong taon, bagong buhay. Bagong taon, bagong buhay. Amen. Palakpak. Nori, Ate Vic, Nori. Praise the Lord. So, yan ang mga kabugtuan. Salamat po sa kayo po ay encouragement sa aming mga buhay. Ang lahat ng iyong pagsunod sa gawain ng Panginoon, ito po ay nakaka-encourage po sa aming mga puso ni Ate Beck. Kaya mananalangin tayo mga kaibigan sa mga oras na ito na pagpatakpo ng alas 12 ng gabi, tayo po ay mananalangin ng sabay-sabay
At alam ko kung ikaw ay matulog o hindi man matulog, ako po ay Kailangan kang matulog. matutulog tayo pagkatapos po ng panalangin, Ate Beck. Dahil minsan lang ito na tayo po ay magsama-sama sa pananalangin. So tayo po ay manalangin sa mga oras na ito. Hallelujah. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Thank you, Lord. Ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos na nagbibigay sa amin ng mga pamamaraan na kung saan wala kaming magagawa kundi manalig sa iyo, Panginoon. Lord, hindi namin alam kung ano ang mangyayari sa taon ng 2021, pero alam namin, Panginoon, na ikaw ay kasama namin, Lord, at gumagawa ka ng mga bagong bagay at ito'y sumisibol na at ito man ay hindi namin nakikita, pero ikaw ang Diyos na gumagawa. Lord, you are doing a miracle in our lives. You are the way maker, Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagkilos sa buhay ng aming mga viewers, sa buhay Jesus. ng iyong mga anak ngayong gabi. Lord, that our lives will never be the same again sa pagpasok po ng 2021. Salamat po, Panginoon, sa patuloy mong pagkilos sa aming mga puso. Salamat sa iyong mga salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Yes. Happy New Year. Ano man? Praise the Lord. Hallelujah. Sige, Ate Beck, take it away. Ang yayakan ko. Okay, Happy New Year. Ana Maria Isabelo, good PM po. Happy New Year. Bagong buhay. Si Eva ini. Okay. Hi, Ate Eva. Di ko makapasok. God bless po. Okay, makakapasok ka. Ano lang gawin mo, Ate Eva? Punta ka sa YouTube. Sa cellphone mo, tapos punta ka sa may icon na YouTube channel, tapos i-click mo lang yung icon na YouTube. Then, hanapin, search mo, Kuya Joel Anatibek. Makapasok ka na doon. Okay. So, kung sa Facebook ka, Ate Eva, hindi ka makapasok talaga kasi kailangan pa ng sign in. So, makapasok ka sa YouTube, Ate Eva. Click mo lang ang nakasulat na YouTube. Tapos pasok ka, Kuya Joel Anatibek. Makakapasok ka doon. Okay. So, salamat ang Ginoo. Ano? Ang pulong sa Ginoo nagadasiga aton nga. Forget the former things. Kalimutan natin ang mga lahat na nagdaan sa ating buhay. Masakit man o mga bagay na mga karanasan na nakakapagbago sa ating buhay. Kailangan nating iwan na. Tapos harapin na natin ang bagong taon. Sabi ng kanta, bagong taon, bagong umaga, bagong pag-asa. So kaya mga kasangkayan, damo nga salamat imo. Yes, bagong taon, bagong buhay. Sabi ni Ate Ana Maria Isabelo. Ngayon, damo nga salamat tayo mga kasangkayan. Yes, Ate Carmen, Ate Marta, yes Lord, salamat po sa mga salitang narinig ko ngayon in Jesus' name, Amen. So lahat tayo mga kasangkayan, kailangan natin magkamayada kita, pulong sa Ginoo nga aton mahihimo yan nga gabi. So itiba natin siguro mga kasangkayan, busy adahirahan pagluluto, Kuya Joel. Ano? Ano ba? Di rin nakakapasok dahil hindi. Kailangan YouTube ka mag-click para ka makapasok. Hindi sa link. Hindi sa link. Na sinishare. Oo. Kapag isi-share, like for example, isi-share ko sa aking timeline and ini nga programa ngayon, makapasok ka pero hindi ka maka-comments. Oo, tama. Hindi ka maka-like. So, kailangan pumasok ka doon sa YouTube channel. YouTube channel talaga.
So ato ka dito sumulod, tapos i-click mo ito niya, hanapin mo ang Kuya Joel Anatibek. Makapasok ka dito, makakomments ka. Okay, mga kasangkayan, damo nga salamat. Anpulong sa Ginoo nga gimpaang bitato ni Kuya Joel, no? Imagine mo na siyang Ginoo kalimtan mo. So sa ato pa ngayon, Kuya Joel, pag diri mo kalimtan ang mga walang lalabay hay mo kinabuhi, magpapabiling ka lagyapon na nimo dati nga kinabuhi. Waray mga buta nga mabag-o nga maabot aton. Tama, Ate Beck. Kasi yung mga nakaraan, kapag hindi natin yan, doon tayo palagi nakafocus. Yung mga bagong gustong gawin ng Panginoon na hindi po mangyayari, Ate Beck, sa ating buhay. Oo. Like for example, sabihin mo na gusto ko ng bagong damit. Pero mayroong mga damit pa sa yung closet na hindi mo pa na nagagamit. Ibigay mo yung mga lumang damit mo. Okay. Pero wag na yung mga luma na Oo, talaga. oo. Yung mga damit na magagamit pa, tapos igbibigay mo na. Pero ito, Ate Beck, ay patungkol sa ating spiritual na Yeah. buhay. Patungkol to sa ating buhay na kailangan tayong, sabihin, aangat tayo That's right. sa Oh. pananampalataya. So, magli-level up, Ate Oo, Beck, talaga magli-level up sa tayo. 2021. Yes, Kuya Joel. Okay, Ate Beck, ito ang ating itatanong sa ating mga viewers. Ano ang yung expectation sa pagpasok ng 2021? Anong gusto mong mangyari Mhm. sa 2021? Kasi sinabi dito sa Isaiah 43 verse 19, nakapin po dyan sa message, klaro po ang sinabi ng Panginoon, "See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it?" So, ano po ang yung ini-expect? Kung baga wari-wari pa, Ate Beck, ano't imogin papamulat? Yan ang 2021. Kaya tiba ito, ba, nagpapamulat nga tumubuhira. Ha? Kahit kaunti, tumubo. Kabit na lang. Ang iba nag-expect na maraming pera. Kaya pagdating ng 2021, ngayong midnight, maraming mga tao na Sa samburak. susunod. Ano ba? Susunod kwarta na ito, lata. Tapos magsusulot ng may Polka mga dots. polka dot. Oo, para dumami daw ang pera. Tapos Oo. mag-ano ka ng mga pagkain sa lamisa ng mga Oo, mga bilog. bilog-bilog. Pero yan pong lahat ay pamahiin po, mga kaibigan. Lahat yan ay pamahiin. Although, okay yan mga prutas kasi makakain natin. Pero ang mahalaga na sa spiritual nating buhay, tayo po ay nakakonect sa Panginoon na nagbibigay ng tunay na abundant life. Amen. So, and prosperity sa darating. Di ba sabi niya, Happy New Year, Happy New Year or Prosperous New Year. Okay? So, paano, Dito na lang ako sa Prosperous New Year. Oo, Dili paano sa magiging happy. prosperous New Year kung tayo po ay hindi nakakonect sa Panginoon? Dahil ang Diyos lamang ang nagbibigay ng tunay na abundant life at masaganang buhay. Na kasi kung wala si Jesucristo, kahit ikaw ay mayaman, kung wala si Jesus sa iyong puso, malungkot ka pa rin, Ate Beth. Malungkot ka pa rin. Okay? At ang iyong tawa ay hindi talaga mumula sa puso. Parang dito lang sa leeg, walang nararamdaman. Kaya napakalaga ngayong bagong taon ay meron tayong nakikita, okay, by faith. Ano ang iyong ini-imagine by faith? Ano ang gusto mo na mangyari sa iyong buhay ayon sa kalooban ng Panginoon? So, yun po ang ating isusulat, mga kaibigan. What do you expect sa pagsalubong ng 2021? What do you expect? Music. Okay. Para sa ating lahat, mga kaibigan. Praise the Lord. Okay, Ate Vic? Ano tayo mo request? Okay, good tinduro, Ate Vic, itong litra. Baga, nagkukuri pa ko pagbasa ng mga litra. Pagtitiwala. O, kanini, medyo rock ini, Ate Vic. Matibus. Okay, medyo rock ini. Sige, pagtitiwala. Diri na tanan na aga
adlaw nasirang danay natatapan ini in maitong nga mga dampo diri nga tanan nga gabi may bituon nga nakidla danay-an kalangitan masyado ka masirong sugad man han kinabuhi naton may pagpawangan may pagsirong dampughan mga problema da nga naabot kundi bisan ti ano kabugat ang problema ako nabaro na ang pagsari iya an akon pagsari kadaugan an iginbunga kada problema may karigon ko na ang pagsarig ang kinahanglan para akon hiyaguman gugma niya ngan kagamhanan yanangan maabot man diri nga tanan nga adlaw malinaw ang panahon danay nagbabagyo ngan mabalot ang kakurulkon at di ako permi talwas hakamot ang Diyos naton hagrasya niya ako kinmangnoan han aton magpuruha ang magdudul kung haaton mamurayaw nga kinabuhi mawawaraan kuhi kabiduan ngan kabaraka ang atanan mga problema may karigon ka na pagsarig atong kinahanglan basi atong hiyaguman gugma niya ngan kagamhanan yanangan kiabot man diri nga tanan nga adlaw malinaw ang panahon danay nagbabagyo ngan mabalot ang kakurulkon at di ako permi talwas hakamot ang Diyos naton hagrasya niya ako ginmangnoan bulahanan nagsasarig ha Diyos bendisyon niya magiging Amen. Bulahan ang nagsasarig at Diyos, Ate Bek. Nanitiya bendisyon, bugos. Yes. Hallelujah. Bugos, Ate Bek. Okay. Salamat at nga kanta, Ate Bek. Nagpapainom dumaaton nga magsarig good lang kita Ginoo yan ang pagsulod itong 2021 wara iba naton bubuhaton makasangkayan ang manalig sa Diyos dahil buo ang pagpapala ng Panginoon this coming 2021. So meron na po tayong mga kaibigan na nag-comment kung ano po ang kanilang expectations ngayong 2021. Kung ano po ang naisulat nyo dyan, ay manampalataya ka kaibigan na mangyayari yan. What is written, and in the sight of God, yan po ay nakikita ni Lord ang iyong puso.
Okay? Nakikita po ng Panginoon ang iyong puso. Okay, all right. Babasahon nato na niyo mga expectation for the year 2021. Ako na, Kuya Joel. Oh, sige, Ate Beck. Sige, ikaw. Ikaw kapsunod. Mm. Di ako, ito ako na expectation for the year 2021. Expect ako hit great move of the Holy Spirit. Nga magkikiwagod ang Espiritu Santuhan, mga katawhan, aton nasod ha Pilipinas nga hira makakilala gud ha Ginoo. Nga akon kinabuhi liwat, expectation ko liwat anak kinabuhi nga maging masuok pa ako ang akong relasyon ha Ginoo. Ang expectation ko liwat para anak pamilya nga nakon mga anak liwat maging magmainuswagon hira ha ira mga pagkinabuhi kadadlaw nga labi na maging magmainuswagon liwat hira kapag kilala pag-alagad ha Ginoo. Siya na akon. So para hasingbahan gihapon daboy ni Kuya Joel ha. Sige, sige. Para singbahan liwat, ako expectation nga ang mga Kristohanon ha Jesus sa refuge maging supportive ha buruhaton han Ginoo. So ayan na ako labinan mga supportive nga mga leaders naton mag-increase ini hira Kuya Joel na nira kinabuhi. Oo. Kasi kapag nagsusupport ini hira ha isan ano man dili man na finances pero nagsuportirahan mga buruhaton han Ginoo pinaagi nira pastor nagiuswag inihira kay blessing ito na ang promise ito ha Ginoo. Where the Spirit leads, He will, or where the Spirit guides, He will provide. Amen. Okay, so para naton mga kasangkayan, basahon naton na niyo mga comments. Okay, Joyce Molina channel, Happy New Year to all. Okay. Same cue. Okay, ambutan natin nga harang. Okay, sabi ni Kuya Joel Anatibik is, ano pa ba ni? Harayo na ka, Ate Beck. Dere, bumalik Adi ako Kuya August. Joel, kung bumalik ako kay, ikikita ko nila mga comments para masahid May naton. prayer oo. request, ano? Oo. Kasi Facebook Kuya Joel, diri nato nababalik ang nila comments. Hindi Pero di rin nawawara. Facebook nawawara. Salit di rin nato nababasahan. Anira mga comment. So din aton. Babasahan ini naton kay ini. Amo ini iton. Good evening po Pastor and Pastora. From Ate Marta, Happy New Year po kay iyong aduha. Yan salamat. Ginoo. Ang sabi ni Mawis and Mary Joy. Salamat Pastor and Pastor. Diretso tayo Okay. sa expectation, Ate Beck. Ay, nanay Kuya Joel. Happy New Year gihapon na iyong atanan. Di ba, mag-aga makakata. Yan na, di atong basahon iti kang pagbalik. Ana Maria Isabelo, good evening po. Happy New Year, Pastor and Pastora. Praise the Lord. Hallelujah. Marjorie, good evening and Happy New Year to all. Sa Marta, yes Lord, salamat sa iyong mga salita. In Jesus' name, Amen. Irene Advencula, hi po Pastor and Pastora, good eve po kayo. Yes, Irene and Albert and Jairi, Jai, Happy New Year gihapon ha iyo. Bisla utod-utod. Bislaw tudutod na kita hi Irene. Welcome to my live stream. Sering ni Night Boat. Ano ba't nga Night Boat? Thanks God, baga nakakita kya na, bisla utod-utod, at least nakakabatiak. Tama. Kasi natong signal yan, adamo ito naglagagamit yan na. Oo. Okay, Arlen, Sonyo, maupay nga, good evening ha iyo. So, may daman na, ni mo naka-sign man dito hiton condolence, ano? So, okay. Marta, tama po, huwag nang balikan ang iyong nakaraan. Harapin ang nakalaan para sa Panginoon. Okay, may gagawin ang Diyos sa aking buhay, sabi ni Ate Marta. And bagong taon, bagong buhay. Hallelujah. Sabi ni Ana Maria Sabilo, good PM, Happy New Year, bagong buhay.
Si Eva ini na din ako nakapasok. God bless po. Sabi ni Ate Marta, yes Lord, salamat po sa iyong mga salitang narinig ko ngayon in Jesus name. Amen. At salamat Ate Be, kay MTV Enthusiast sa pag-tune in. Sumeri nga ni Ate Vic nga harang, nagkikinita pa tuyarayahan advertisement. Kikinita niya, ay. Pag nasa rin nga ni nga harang, nakakikita at live chat, pero nagkikita aton advertisement. Di rin niya gini-skip. Ibig sabihin ito. Thank you. Okay. Thank you po, MTV Enthusiast. Carmencita Luna, salamat Lord, ang buong taon na ikaw ang aming gabay. Michelle, Happy New Year. And iba, bagong taon, bagong buhay, ikaw Ginoo ang aming kalakasan. Marta Lonsaga, ang inaasahan ko ngayong 2021, lalago ang aming pananampalataya at kasama ang aming negosyo sa paglago. So be it, Lord. Yes, amen. In Jesus' name. Mangyari yan. Amen. At ang aking mga anak lalong mainit sa kanilang pananampalataya kay Amen, Lord. amen, amen. At ang aking, at hindi magsasawang mag-share ng mga memory verse. Okay, Ate Michelle, nakatara ka na ka, Joel? Oo. Ate Michelle. Kay Ana Maria Sabilo, para sa akin, good health sa aking family. Kailangan sila pa rin ang maghari. Siya pa rin ang maghari sa buhay namin ngayong 2021. Amen. Ate Michelle Albano, my expectation this coming New Year 2021 is that me and my household will serve the Lord and be used by His kingdom mightily. So be it. Amen. Nangyayari yan, Ate Michelle. Hallelujah. Hallelujah. Walang imposible sa Panginoon. Okay, from Ate Marta Lonsaga at Tapos ang ating na. mga anak. Uy, sumpay ngayon ni Ate Beth. Marjorie na. Sumpay, oo. Okay, from Marjorie. Asa niya, maputol po. Mapuputol talaga yan kapag sobra ng 200 words. Gini-expect ko yan nga 2021 nga more blessings, protection from the Lord and answered prayers pa it umabot maging mas connected pa ak Ginoo ngan upod an akbugos nga pamilya. Kaya, Amen. Marjorie. Ate Irene, anong expectation mo, Ate Irene? Okay, from Ate Marta, salamat po sa iyong mga sinabi, Pastora. Ito'y magkakatotoo dahil sinabi mo. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay mo. Amen, amen. Mag-i-expand itiyo buruhat, itiyo negosyo, Ate Marta. Yes. Dahil kayo ay matapat sa Panginoon. Pati, Okay. at sa lahat ng mga viewers natin Oo. na may mga negosyo, mag-i-expand. Mag-i-expand kayo Ang this mga 2021. negosyo. Yes. Yung may mga Okay. negosyo. Okay. Oh, bago kitang padayon, baga na-excite na ako, Kuya Joel. Oh. Music, kita? May na ko na kita kanina. Muling isini. Ayaw, ito. Mga kibigan tayo. Mga kibigan tayo. Pinatugtog natin yan kanina, Ate Kanina, Beko. Kasama. Mhm. Para sa ating lahat. Sama-sama tayo, mga kasangkayan, aangat. Walang iwanan. Yes, amen. Kasi si Jesus ang baton. Hindi mo problema. Waray problema nga dili masusulba. Bisan pa man kung hain ka, hinunumduman ko. Bisan pa kung nalakat ka, di ka magpusa. An akon paghigugma amon magmamang pirmi. Ako ang imo kaupot pirmi. Ako imo kaupot. Diri good mapapara akon paghigugma. Bisan pa kung kumain ka, diri good mabaya. Hakada kakag
an akon kaupod mo pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo pirmi, akon kaupod mo. Kada problema malalauman mo. An akon paghigugma amon magmamangno pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi. Alright, padayon kita pagbasa naton mga expectation for the year 2021. Malalauman mo. Okay, from Ana Maria. Tapos na ba ni? Ana Maria Si Ate Iba. Isabela. Si Ate Okay, Iba. Ate Iba. Para sa akin, ngayong 2021 ay maghari siya ng buhay. Namon at expectation ko, lagi, sandali lang ha. Okay. Expectation ko, lagi mag-provide ng maayos ang aming relasyon. Happy New Year sa inyong lahat. Amen. Si Ate Eva ini. Okay, from Carmencita Luna, ang expectation ko ngayong 2021, maging matibay ang aming pananampalataya at magkaurusa na kami didingatanan ha Ginoo akon mga kabugtuan. Amen. Ngan prosperity han Team Isabelo. Amen. Amen. So be it. Amen. So be it, Ate Carmen. Magyayari Yes. talaga yan. Hallelujah. Kayong Team Isabelo ay kasama ni Team Jesus. Hallelujah. Kapag kasama ang Panginoon, magyayari talaga ang lahat ng iyong inaasahan. Sabi ni Ate Marta Lonsaga, at inaasahan ko rin na pagdating ng 2021, magtatagumpay kami sa lahat ng mga pagsubok o sa lahat ng mga worries dahil kasama namin ang Panginoon. Amen po. Totoo yan. Amen. Amen. Hallelujah. Joel Lerios. Amen. Amen, Kuya Johan. Amen. Halipot light comment ni Kuya. Expectation mo, Kuya Johan. Okay, sulat mo. Susulat mo. Okay. Okay. Ate Carmen, Ate Beck. Ate Carmen Lona, sa pamilya ko, good health, lalo na sa asawa ko na malayo. Malayo siya, nadidistino sa trabaho. Kalakasan din po sa aking nanay. Amen. Amen. Sering natin Marta, ang cute nyo talaga tingnan, parang magkasintahan lang kayo. Oh. Talaga. Yun talaga, Ate Beck, di ba? Habang tumatagal ang pagsasama, dapat yung treatment nyo ay parang magkasintahan pa rin. Yes, yes. Para hindi boring ang Oo. buhay. Oo. Oh, kapag nag-uusap kami ni Ate Beck, minsan nagtatawanan kami. Kung kami ay nagsasama, no, lumalakad, papunta kami doon sa roof deck sa mga tanim ni Ate Beck. Oy, by the way, yung channel ni Ate Bikay, suportahan natin. Yung kanyang Ate Bikay's Garden, ha? Meron pong video na ginpost ni Pastora. Suportahan po natin, tingnan po natin, i-like po natin at mag-comment. Maraming views na yon, Ate Beck. Okay. Sige. Paul Mo Gising, hi. Happy Yes, New Year. Paul Mo Gising, hi. Happy New Year. Happy New Year to you. Thank you for coming. We are commenting what is our expectation for this New Year 2021. So you can write your comment and we're going to read it upang the Lord will bless your life. Yan. Okay. Okay. Magatulo na kalitra kang Kuya Joel. Happy New Year na. Happy New Year's Eve. Okay. Okay. Yes, Happy New Year's Eve to you, Paul Mo
Gising. Also from Kuya Joel Reyes, Happy New Year. Okay. Ana At- Maria Isabelo, sa akin po, Pastora, good health sa amin lahat at sa aking manugang na buntis, si Iba ini. Yung kanyang manugang na buntis. Maging good Oo. health. Kasi mahirap Ate Bek kapag pandemic, di ba? Mm-mm. So kailangan natin ng proteksyon araw-araw Yes. sa ating mga mahal sa buhay. Okay. Okay. Sige pa din kita ko, Joel. Music lanay. Okay, music. Ate Bek, sige, music. Aw, Ang kadalwasan ada kan laging Pasko. Oo. Iba na, iba nga music Pasko. Oh, laging Pasko ito yung Ate Bek. Okay, sige, comments kami. Ikaw, Kuya Joel, ano expectation mo? Okay. Ano yan? Oh, expectation ni mo. Expectation ni mo, han, mo. Kalugaringon, ano mo, faith. Tapos, imong expectation ko, Kuya Joel, ha, aton relasyon. Yes, Na maging oo. masuok pait aton relasyon. Kita akon. Oh, sige, Ate Bek. Oh. Nakita ko ay mo. Kingkita ko anay kon ano't masunod nga music kay background. Alate ka na. Sige, Ate Bek. Taway mo na, Kuya Joel. Okay. Una nga tanan, yung una po sa lahat, ang aking pong expectation this coming 2021 na ako po ay maging malapit pa sa Panginoon at gamitin ako ng Panginoon na maging influencer because there are a lot of people in the social media at kahit saan po ay they are influencing people in some other ways, ibang pamamaraan. Ang iba po ay ang pag-impluwensa ay tungkol sa fashion. Ang ibang impluwensya po ay tungkol sa pag-advertise ng mga inumin o di kaya mga bagay na sinusuot o ginagamit ng tao. Hindi man ako celebrity, hindi man ako kilala. Pero ang mahalaga na makilala si Jesus this coming 2021, mas matindi pa ang pagkilos ng Diyos sa aking buhay, that I will become a great influencer through the power of the Holy Spirit. Na ang lahat ng mga manunood sa lahat ng aming ipopost ni Ate Bek, ito'y magsilbing instrumento na maging magbago ang buhay ng mga tao. Yun po ang aking expectation, that I would become an influencer ni Lord sa buhay ng mga tao sa buong sanlibutan. So, ang aking pong expectation na kami ni Ate Bek ay maging world changer na mabago po ang ating sanlibutan sa pamamagitan po ng mga mensahe ng Diyos sa bawat tao. At ang pangalawa sa aking pamilya, ang aking pong expectation sa aking family na maging kontento lang kami kung ano nasa amin at maging masaya, yun po lamang. Hindi na kami naghahangad ng kayamanan. Ang aming hinahangad lang ay contentment at maging masaya ang bawat isa. Ang aking mga anak ay maayos at walang sakit at sila po ay may maayos, stable na mga trabaho para sa kanilang pamilya. At sa aming mga single ladies pa, at sila ang aming expectation na magkaroon sila ng buhay na kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Kung meron man silang mangungonsoylo, nga iton may kahadlok ka Ginoo. Oo nga, marespeto ha Diyos, marespeto ito mga ginikanan. Amon expectation amon mga anak, kay mga daragam at amon mga anak nga nabibilin ng mga single. At ang aking expectation sa inyong lahat, mga kaibigan, sa aming mga viewers, na patuloy kayong lumago sa pananampalataya at hindi lang kami ni Ate Bek ang mag-share o mag-live stream, kayo po rin ay mag-live para po mag-influence po ng iba at mag-share ng salita ng Diyos. At mag-multiply po ang gawain ng Panginoon at bigyan tayo ng malakas na internet connection habang meron pa tayong pagkakataon na pwede pa tayo mag-share. So yun po lamang mga kaibigan. At sa church, ang akong expectation na patuloy gamitin ang simbahan na ito na maging instrumento na patuloy na tumulong sa mga taong nangailangan at
makapag-share, ma-evangelize ang buong mundo. Yung po lamang, Ate Beck. At sa mga leaders, ang expectation ko, kayo po ay palaging sumunod kay Pastor. Kung saan siya, salamat sa suporta, nandoon kayo. Kung nandoon kami sa FB, dapat nandito rin kayo sa YT, okay, sa YouTube. Kasi wala pong kaibahan po. Kahit nasaan tayo, basta suportahan natin ang bawat isa. So thank you po sa mga leaders na nandito sa Jesus Our Refuge. Thank you for coming. Mahal po kayo ng Diyos at mahal namin po kayo, na gusto namin na kayo ay lumago sa pananampalataya at gamitin kayo ng Panginoon sa pag-share ng salita ng Diyos. Amen. Okay. All right. Okay. Basahin natin, Ate Beck. Sabi dito ni Kuya Joel, Uy, may nakita. dala. Kuya Joel. Expectation ko sa 2021 na maging healthy ang akong pamilya. Pamilya ngan match. Klak. Much dollar. dollar. Blessing to come para haamon ngan ha mga anak-han Ginoo. Thank you. Thank So you. be it in Jesus' name. Patulungin. Amen. Patulungin ito si Kuya Jojo. Yes, Patulungin, oo. Kaya blessed talaga iniya, Kuya Joel. Okay, from Ana Maria Sibilo, hello po. Si Bon Mateo. Matthew po ito. Happy New Year, Pastoran Pastor. Okay, Bon Matthew, God bless you. Salamat anak na nandyan ka. Maging mabait ka na anak, ano? Kanino bang anak ito, Ate Beck? Apo ini ni Ate Ate Eva. Okay, so ilang taon ba si Oh, Bon si Matthew? ano, Ilang nine, taon? 9 nine years ata, old. So oh. Bon Matthew, Happy New Year. Okay, sana ay pagbukas ng another second quarter ay patuloy ka bigyan ni Lord ng wisdom and knowledge Amen. sa pagsagot ng iyong mga modules. Okay. Okay, from Ate Rehes. Inasahan ko, Ate Mercy pala, sorry. Ate Mercy, inasahan ko sa 2021 para Philippines ay magkaroon ng lunas ang virus at magkaroon ng kapayapaan. Okay. Sabi ni Ate Corazon, Blessed New Year po. Okay. Salamat, Ate Jingle. Blessed New Year talaga pagdating ng bagong taon. Ate Marta, wow, hindi makatingin si Kuya Joel dahil nasisilaw siya sa nakakabighani mong kagandahan, Ate. Talagang Ate Marta. nako-conscious pa ako, Ate Marta. Hindi talaga ako makatingin. Talaga, kasi kinikilig ako. Nahihiya ko kay Ate Beck. Talagang lalong gumaganda si Ate Beck. Okay. Hallelujah. Okay, Ate Mercy, expectation ko this 2021 sa aking pamilya ay good health at maupayla at sarabot ngan maging suok it akon pamilya. Ha, Ginoo. Amen. Ate Marta. Tama po. Salamat po. Lagi kaming nakasunod kahit saan kayo. Yes. Amen. Ayan. Talaga, ina-admire ko itong ating mga kaibigan na kung doon kami sa FB at karamihan, Ate Vic, na nandun tayo sa FB, hindi naman talaga sila kahit nandun tayo sa FB. Hindi nanonood. Pero salamat kung kahit saan po kami ay nandun po kayo. Truly, kayo po ay mga tupa ni Lord. Mga tupa. Mga tupa ng Panginoon. Okay, Ate Vic? Mahani Ate Jingle, nagsend na ato nin picture niya YouTube. Nagsusubaybaya aton. Salamat, Ate Oo. Jingle. Busy to yayan na siguro Oo. kay mag-New Year gap kada hair. New Year gap ano? Dungan, Ate Vic. Oras. Dungan ito oras. ngayon. Pati dito kanda, Kuya George. Okay. Oo. Sabi po ni Joaquin, Happy New Year po, Pastor. Okay. Okay, Joaquin Luna. Okay, I know nandiyan ka ngayon, live ka nanonood. So, God bless you po. Salamat na kahit sa iyong murang isipan, bata ka pa pero andiyan ka nanonood kay Ate Beck, kay Kuya Joel. So, kami po ay nagagalak
na ikaw ay nandyan, Joaquin Luna. So, purihin ng Okay, Diyos. Yvonne Mateo pala, Kuya Joel. Apo ni Ate Ana Maria Isabelo. Okay. Oh, 9 years old po siya. Okay, salamat Ah. po. Okay, God bless you. May kapatid ni siya na babae. Mhm. Ni Yvonne Mateo. At salamat din sa mga bata nating mga viewers, ano? Kahit ano kay Mawis at saka Mary Joy, salamat po. Sila din ay influencer. Nung nag-share si si Mary Joy ng except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. May nagtanong doon, ano po ang ibig sabihin ng born again? Iwan ko kung nasagot na ni Mary Joy. Ang born again po ay hindi relihiyon. Yan po ay relasyon sa Panginoon. So kung nandyan si Mary Joy, sagutin mo, Mary Joy, na ang born again po ay sinabi po ni Jesus na ang tao ay kailangan po isilang muli, spiritually speaking. Hindi po yung katawan natin ang isisilang. Hindi religion. Hindi po relihiyon, nasasali ka sa born again para ka ma-born again. Hindi kailangan na mag-change ka ng religion, ang kailangan pong i-change ang ating pong mga buhay, mabago po ang ating mga buhay. Huwag kang mag-change ng yung relihiyon. Ang importante yung relasyon mo sa Panginoon at sumunod sa Panginoong Jesucristo. Okay. Alas Ate Meg? 10 Oh, last 10 na. Oh. Praise the Lord. Talagang hindi natin sukat Okay, na sabi kalain. ni Ate Ana Maria Isabelo, katabi ko po si Lola. Sabi ni Bon Mateo, katabi ko po si Lola Eva. Okay. Okay. Gandang gabi sa inyo. So, Ate Eva, so God bless you. Salamat sa... Apo ito ni Ate Eva. Ate Si Bon Mateo. Bon Mateo, God bless you. Sana sumunod sa atin mga yapak, Ate Beck, yung mga kabataan natin. Kung hindi natin alam kung kailan pa itong pandemic at hanggang kailan magkaroon tayo ng freedom, kalayaan sa pag-share ng salita ng Diyos in social media. So ngayon, may kalayaan pa tayo. So yung ating mga kabataan, sana po ay ganun din ang gawin ninyo na mag-share sa iyong mga kaibigan ng mga salita ng Diyos para sila rin ay makakilala sa Panginoong Jesucristo. Okay. Okay, Ate Beck? Okay, music. One mo. Damuotan na pag music kay mag-New Year balik. Oh, okay. Pwede, mga kasangkayan, pwede ka mo, kung magluluto ka mo, pwede ka mo nagluluto. Pwede niyong iwan lang ang cellphone naka-open. Pwede ka mo magluluto, tapos yung cellphone niyo, nasa harap habang nagtitiros ka. Hindi po kami magsa-sign off hanggang alas 12, mga kaibigan. So, depende na po sa iyo kung kayo po ay merong trabaho o kung kayo ay kumakain, pwede po ninyong you have the freedom. Pero kami ni Ate Beck, ay hintayin po namin ang alas 12, pero kakain din kami, once in a while. Okay, Ate Beck? Okay. Music, nariyan ka? Okay, nariyang ka para haaton nga tanan. San o paman ikaw ang lalauan, san o paman ikaw laan kusog, sa sarigan ko anumanan umabot, ikaw ang lamragadalan ko. Aadi ka, hakasing-kasing ko. Kaud ka kung napabaraka. Hangin ka akon kinabuhi. Katangkuran mo akon, waray matupon. Aada ka, bisan kon may pagkulang ako. Aada ka, andalan nga kinapapakulban ko. San o paman, o Diyos, ang gugma mo, ang kalag ko.
natalwas tungod haimo san o pa man kinabuhi mo iginhatag para ako matalwas di kang hakaratan gamhanan ka o Diyos san paman. Aadi ka, hakasing-kasing kaput ka, una babaraka. Hangin ka akon kinabuhi, katangkuran mo akon, waray matupo. Aada ka. Alright. Bisan kun Alright, Ate Beck. Basahin natin, Ate Beck, yung ibang mga comments ng ating mga viewers ngayong gabi. Handalan nga kinapap. Ay, Wala nakita naman niyo. tayo, Ate Beck. Parang na, ano na po. Okay. O Diyos, handog mo From Ana Maria Sabilo, Happy New Year. Han baton, han imo problema. Salamat po. Okay. Sabi ni Ate Marta, sabi po ni Mary Joy, and san o paman. ang born again ay hindi relihiyon, kundi relasyon sa Diyos. Tama, Mary Joy. Okay, sana sinagot po yun. No? Nabasa ko yung, yung comment ng viewer ng iyong live. So, thank you. Talagang marunong ka lang sumagot. Okay? From Ate Carmen, akong gintapos ko na ang pagluto ng maaga kay para wala istorbo it akong panood. Ang baton. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, sige Ate Beck. Sunod Ate Beck, tingnan mo yan. No? Okay. Very good, Ate Carmen. Angeline Orteza, expectation ko po maging suok pa ha Ginoo nganhan bugos nga pamilya. Hallelujah. Yan, siring pa man ni Ana Maria Isabelo, maaga kami nakatapos sa pagluto para makapokus sa pakikinig. Hallelujah. Okay. Kuya Joel, pwede ka mag-trivia, Kuya Joel. Okay, ha? Oh. Trivia. Pero ato lang na Ate Beck, tira pamatian, tira mga labot tira mga expectations. Ano ti mo ginaaro? Yes. Specific po, specific. Kasi para po pagdating po ng sagot ni Lord ay specific ang ating pasalamat. Ang kunano ti mo mga ginaro Ginoo, ato nagpipray. O, ipipray natin yan ang mga kasangkayan. Bago kita magtapo ito New Year, isulat po natin kung ano ang gusto mong hingin. Hingin kay Lord. Okay? Ano pong gusto mong hingin sa Panginoon? So, humingi ka na ng mas malaki, Ate Beck, para kung pagdating ng blessing ay hindi po maliit ang darating. So, when you ask from God, make it big. Oo. Basta andoon ang patnubay ng Panginoon at nandoon ang guidance ni Lord, huwag kang humingi ng maliit na bagay. Lakihan mo na, kaibigan. Lakihan mo na ang hingin mo sa Panginoon. Sabi po ng Biblia, with God, nothing is impossible. Wala pong imposible sa Panginoon. Maliban sa iyong expectation ngayong 2021, humingi ka ng gusto mong mangyari, para po specific at pagpasok ng 2021 at any month na dumating, magpapasalamat tayo sa Panginoon specifically sa iyong hiningi ngayong gabi ng New Year's Eve. Yan, Ate Beck. Para specific ang atong testimony na dumating yun ating hinihingi. Ikaw, Ate Beck. Karoy po na kun Kuya Joel na may da
i-share na natin mga viewers, itira expectation na aton. Okay, Oo, okay. ano ba to ng Okay. problema? Ano tiyo? Ano gusto niyo na gawin namin? Oo, for Gawin the namin. next 2021. Oo. Yun po. Ate, babasahin muna natin itong sinabi ni Marta Lunsaga. Sabi ni Mary Joy, ang inasahan ko sa 2021, maging katulad kay ate niya, maging part sa worship team. Oy. Oh, maganda yan. Maganda yan. Okay, sabi ni Ate Beck, okay? Ano po ang expectation niyo sa amin? Sa atong programa. Sa ating programa, anong gusto niyo na mangyari? Anong gusto niyong gawin ng Lord sa amin at sa programang ito? Okay? What is your expectation of this program? Ang baton han imo problema. Okay. Okay, maganda yan, Ate Beck. Kasing-kasingan kalag, mapahuway nga mamingaw. Ito na, expectation ni Ate Jingle Maria Corazon. Let all my loved ones be born again. Talagang sinulit niya, Ate Vic, all my loved ones be born again, Amen. that they may have a relationship with the Lord Jesus Christ and have a personal Savior, and that's my heart's desire. Amen. So, Ate Jingle, mananalangin po tayo sabay-sabay. Lahat ng ating mga mahal sa buhay, pagpasok po ng 2021, ay wala silang magagawa na iba kundi sumunod sa Panginoon. Okay, pray. Okay, tayo po'y manalangin, mga kaibigan. Yes, Lord. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Our heart's desire also. Lord, sinasabayan namin ang desire ni Ate Jingle, Lord, Sa ngayong ibang gabi. mga viewers. Na ang sa lahat ng aming mga viewers, ng kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang mga anak, asawa, mga pamangkin, Lord, even to our extended family, na sila, Panginoon, ay makakilala sa iyo at sila ay ma-born again. Sila po ay maligtas at mabago ang kanilang mga buhay. Amen, Lord. Lord, naniniwala kami, Panginoon, na walang imposible sa iyo. We believe and pray in Jesus' name, Yes, na ang Lord. aming mga mahal sa buhay, Panginoon, ay maligtas. Hallelujah. At masama namin, Lord, sa paglilingkod sa iyo. Yes, Jesus. Lord, Thank sinabi you, mo Lord. sa iyong salita sa Acts 16:31, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your entire household. Amen. We believe and we stand upon your word na ito ay mangyayari sa aming bawat tahanan, na ang lahat ng aming mga mahal sa buhay ay maglilingkod sa iyo, Panginoon. As for me and my house, we will serve the Lord. Amen. In Jesus' name, amen. And amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos. Alright, hallelujah. Sabi ni Ate Marta, sige po ang inasahan ko sa programa na bato ng problema, tumagal pa. Tumagal pa, Ate Beck. Amen. Kaya gusto ni Ate Marta nga diri ko din mahunong, okay? Oo. Kaya kami wala na kayo magkikita ng TV. Anamon TV, istambay na hiya. Pero sometimes nagti-TV kami. Ato pero kami sa ang YouTube. baton, oo. Ang baton YouTube dami kita. Binabalikan namin yung mga programa kasi nakakamiss po yung mga comments at saka mga buhay ng mga anak ng Diyos. Kikita na mo kung ano't amon kahusay ng kagwapo ha TV. Kung ano ang dapat naming baguhin, yan, ina-adjust namin ang aming sarili. Hindi namin alam kung anong expectation po ng aming mga viewers sa programang ito. Oo. Papadayon ko kita, Kuya Joel. Kaya mo tato ni sponsor ha t-shirt. Oo. Salamat sa Kalo. Ining cup. No? Siyahan, mga t-shirt. Tapos, otruhan, may mga t-shirt na liwat. Otro na liwat, may kalo. Tapos may t-shirt. Padayon ko kita, Kuya Joel. Oo. So, Ate Marta, dili kami mahunong, ano? Oo. Padayon ko din eh. Dili kami mahunong pagpadayon na pag-share ang pulong ng Diyos. Amen. Siya rin ang Biblia, go into all nations and preach the gospel of Jesus Christ. Di man kita makakadto sa Amerika, di man kita makakadto Australia, o sa ibang mga lugar. Pero ini nga programa,
labi na din niya YouTube channel, makakaabot kita habugos nga kalibutan. Ano? Bisan na ato gyapon na FB, bisan hain nga platform, social media, as long as we share the word of God, diri ini mapupugnan mga kabugtuan. So magpapadayon kami ni Ate Vic as long nga may da kami kakayahan, kusog, bisan usahay makapoy, bisan mapiraw, pero salamat na Ginoo iya sustaining grace. Bisan na haluyuhan mga damo nga trabahoon ipapadayon lagi. Amo nga ni nga bumalhin kita Ate Vic ka YouTube channel kay diri na kami nag-i-edit mga bugtuan. Diri na mo gini-edit na ini, automatic ini upload. Kaya nakato kami sa FB, gina-download namon ang video nga nag-live kami, tapos ini-edit, tapos i-upload liwat sa YouTube. Na-taken 2 ka oras sobra mga kabugtuan bago yan ma-upload sa YouTube. So sanglit, napipiraw kami yan. Pagkauman iton programa, kauman na mo pag-upload, i-edit ton la ang thumbnail. So amo na tiya, yan, uploaded na iton video kay naka-live stream kami sa YouTube. So thank you niyo pagsuporta buruhato ng Ginoo. Sabi ni Mary Joy, ang inasahan niya sa Anbatun, bigyan ng Panginoon ng kalakasan at tumagal pa. Amen. Amen. At pa may naimo Ate Vic na sa kuan ni Ate Marta. Yes, Lord, salamat sa kaligtasan sa mga mahal sa buhay na hindi pa nakakakilala. Okay, Ate Corazon, expectation ko sa inyo na whatever bus that you may get, don't mind them. Just keep going. And may the Lord be glorified through your life. Basta marami kaming sumusuporta at nagmamahal sa inyo. Salamat, Ate Jingle. Nakaka-touch naman yun, Ate Vic, ano? Oo. Salamat sa iyong pagmamahal. Ganun din po kami. Mahal po namin kayo mga kaibigan, yung aming mga kapatid sa Panginoon na kahit sa kabila ng pandemic, pandemic nito ang siyang nagtulak sa amin upang pumunta dito sa social media. Kasi wala kaming ibang paraan na gagawin para maka-connect po sa inyo. Okay. Ate Carmen. Ana Maria. Sabilo. Kami po, padayon kami makikinig sa inyong salita. Sa pulong ng Ginoo at good health po sa inyo. Si Ana Maria at Ate Eva po ito. Amen. Umati ko kamo nga duha. Ada kamo di tulod balay ano. O sa teraging kita, Ate Vic. Okay. Salamat, Ana Maria. Nga ni Ate At si Eva. Ate Eva, salamat. Yun lang ang aming, bigyan lang kami ng ni Lord ng good health. Amen. Oo. At magandang signal. Magandang signal, yun po. Oo. Magandang signal po. Kasi kung wala pong signal, Minsan ay pa mahirapan po putol-putol tayo. Mahirapan po tayo. Okay. Carmencita Lona, expectation ko po sa Anbaton an magpatuloy ini nga programa para bugos nga kalibutan makapanood ngan marami pang kaluluwaan maligtas. Amen. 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 Hallelujah. So be it, Lord. So be it. Amen. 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 So be it. Sabi ni Ate Marta, at mayroon pa akong inaasahan para sa iyong dalawa, matibay na relasyon sa inyo at lalong magiging in love si Kuya Joel kay Ate Beck. Okay. Ito nga Ate Marta. Okay. Tatapatin namin kayo, honestly speaking. Dahil po sa programang ito, kami po ay natutong mag-adjust ni Ate Beck. Kasi bago dumating ang programa, kapag meron kaming hindi pagkakaunawaan, dapat magkaunawaan muna kami. Yes. Kaya ito pong programa, ang batunay mo problema, nakakatulong po sa aming relasyon na maging close pa kami una sa Panginoon at sa bawat isa. Kasi mahirap po na Umarap sa media. mahirap humarap sa publiko. Honestly speaking, hindi po kami mga artista, hindi po kami mga celebrity na pwede kang magtago ng lihim, di ba? Masaya ka sa harap ng mga tao, pero
sa likod ng iyong mga ano, merong kalungkutan. Oo. So, kailangan po okay, may tumatawag sa atin. So, kahit po tayo ay may mga problema, ang mahalaga po ay masaya tayo ang ating relasyon. Hello, Ate Jai Jai. God bless you. Ate Jai. Hello, Ate Jai. Oh, Ate Jai. We're still live. We're still live. Oh, pero Ate Nanay, mamaya Ate Nanay. Oh. Oh, may tumawag sa amin mga kaibigan, yung aming anak. Nasa Laguna. Okay, si Ate Jai. Sige, Ate Jai. Live po tayo at live ka rin dyan. Okay, babasahin natin. Okay, So, sige. sabi po ni Ate Michelle, okay, Ate Michelle, my expectation of your show is that your love to God grow deeper and your love each other keep. Kaya pala ang saya-saya niyo. Totoo po yan. Oo. Kasi mahirap pong magtago, Ate Marta, Ate Michelle, thank you for your expectation na lumago pa ang aming pagmamahal sa Diyos at sa bawat isa. Yun talaga ang pinaka-ugat ba't kami nang motivate at dahil po sa ginagawa ng Diyos sa aming mga puso. Just imagine kung hindi po ang programang ito, hindi marireconcile sa Ate Vic sa kanyang mga kapatid. At hindi siya marireconcile sa kanyang mga kapatid kung hindi po maayos ang aming relasyon sa bawat isa. Sabi nga ng isang saying, you cannot give what you do not have. Hindi mo pwedeng ibigay ang wala sa'yo. Di ba? Hindi mo pwedeng ibigay ang wala sa'yo. So, ang may bibigay namin sa aming puso ay ang nangyayari sa aming buhay. Yan. Okay. Kuya Joel, ganado siya magyayatan. Sige, Ate Vic, ikaw naman. Okay. Sige, kadla. Yakan kadla. Okay, sabi niya, may sumpay pa lang at sabi ni Ate Michelle. Okay, my expectation of your show is that your love to God grow deeper and your love each other keep stronger. Amen. Gusto ko yan. Okay, gusto ko yan. Sana subiet, mangyari yan sa 2021. So kayo naman po mga kaibigan, ang mag-expect, kung ano po ang kailangan namin gawin para kami po ay maging epektibo pa sa pag-share ng salita ng Diyos. Okay. Ate Jai, Happy New Year, oy! Sabi ni Ate Marta, Ate Jai, Happy New Year daw. Oo, maluyang connection kasi Laguna ay Ate maluya. Jai. Hindi nakapasok si Ate Jai. Okay. Nakapasok man siya pero putol-putol ang connection ni Ate Jai. Kaya kahit po malayo po ang aming mga anak, ang aming eldest sa aming pangalawang anak, ay meron kaming constant communication sa kanila. At sa mga maliliit na bagay na kapangailangan nila, kung meron silang sakit, meron silang kahit anong nararamdaman nila sa kanilang katawan, ay pinagpipray namin po ang kanilang mga buhay. Araw-araw, pinagpipray namin sila mga kaibigan. Okay, Ate Marta Lonsaga, kaya hindi kayo tumatanda kayong dalawa kasi palagi kayong masaya. Parang 35 lang kayo. Tatay ako ni Ate Vic. Si Ate Vic, Yun ang sikreto lang, Ate Marta, no? Sa lahat ng mga viewers natin, yung sikreto lang natin na maging magpapabilin kita na pagpapabilin kita na batanon, mahusay, gwapo, dida haton na pamahong-pahong bisa nagedad na kita. Ang sikreto lang natin malipayon la kita, no? Bisa may mga usahay mga problema nga moabot, malipayon lang. Ang importante nagkakasinabtanay ka mo nga mag-asawa, tapos ang iyong mga anak nagkakasinabtanay ka mo. Dahil sa yung relasyon sa Ginoo maupay. Ito Ate Vic. Nag-agree si Ate Jingle. I mean to that, Sister Martha. Talagang nag-agree talaga. 35 ka pa lang, Ate Vic. Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Salamat. Ah, Mga tinuod gud ka mo nga taga Jesus our refuge. And mga tinuod nga taga Jesus our refuge. Kapag makakita sa ilang pastor nga pastora mahusay, amo gapitira pag kita tira ka lugaring. that's right, Ate Beck. Oh. Kay diri hira makakasiring nga mahusay tira pastor nga pastora nga na magwapo nira pastor kun anira nakita nila karugaringon marakso marakso tira. Tama, Ate Beck. Nakita man nila nga mahusay anira pastor nga mahusay Yun anira ang pastor. tingin nila. Yun ang tingin nila Yun sa ang tingin nila kanila. silang sarili. Yan, I agree with that. I ganyan agree with that, talaga. ano? Taga Jesus our refuge good talaga ka. Kasi kapag tinitingnan nyo ang iyong pastor at pastora na maganda at gwapo, ibig sabihin, ikaw ay maganda at Yes, gwapo. amen. Pag amen. nakita mo, pag pinipintasan mo ang ibang tao, ibig sabihin, ikaw rin ay pangit. Oo, ako na to. At yun ang sinabi ni Jesucristo, Ate Beck. Ba't mo tinitingnan ang puwing, ang dumi sa mukha ng tao? Eh, meron ka namang truso, mas malaki ang dumi sa'yo. Pag meron kang kine-criticize na ibang tao, ibig sabihin, ang tingin mo sa iyong sarili din ay mababa, Ate Beck. Kaya thank you na kayo po ay binabago po ng Panginoon. O, kapag ang tingin nyo sa aming mga host ay nagig-improve po kami, yung aming mukha ay para lang 30, ganun, ay ibig sabihin ay ang nagpapatanda talaga ng tao, Ate Beck, ay ang worries. Yes. Worries. Kapag palagi kang balisa, kahit ikaw ay 30 years old pa lang, para ka ng 60 years old. Para ka ng senior citizen. Dapat masaya ka, kaibigan. Sa pagpasok ng bagong taon, ang pagiging masaya, hindi marami kang pagkain, marami kang bilog na prutas. Ang mahalaga, ang presensya ng Diyos. Sa pagpasok ng bagong taon, pagpatak ng alas 12, umawit ka't lumundag sa magpasalamat sa Diyos na marami pang biyayang darating sa darating na 2021. Oo. Oo. Ilang Talagang- taon si Ate Beck? Okay. Tanong, Ate Marta, sa tanan na mga viewers siya na. Ilang taon? Ilang taon si Ate Beck at si Kuya Joel? Ano, may, Bagong may, umaga, bagong pag-asa, Kuya Joel. ano, may premyo ka? Pare ka premyo. Hindi, may datong premyo. Load. May load? May load, may load. Alam na nila. Ano ba? Alam na nila yan. Besilan maghatag og premyo ha aton, Kuya Joel. Okay. Oh, pag hira makatigo, hira maghatag it premyo aton. Saan ba yung bagong umaga, Ate Beck? Hinahanap ko. Bagong umaga. Okay, bagong umaga. Okay. Sige, mga viewers naton, mga kasangkayan, okay. Oho, Ate Marta, 52. Ate Corazon, 20. Masaya ako, Ate Jingle. Hallelujah, praise the Lord. Kasi nakakap ako. Kapag tinanggal ko yung aking cap, pero pag nakaano ko to, salamat sa sponsor, Ate Hana, Kuya Jojo sa cap. Oo. Yan ang naagasangkay ko. Maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos. Ikaw iya Lagyan nyo. Si Kuya Joel, ganito, at si Ate Beck, ganito. Lagyan nyo. Kasi hindi namin ma-identify kung sino si 25, sino si 22, Maski ano sino si ka 51. mabuka, anatong ginpapasan. Ang mga pag-ambok naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha-duha, kinisus ka na magsari. Haiya mga ipin saad imula lauman. Hiyaan suot masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na diri kita niya kayaan. Lalara, bagong aga. Lalalara, bagong paglaom.
kagabihon pag-abot ang kaagahon nagaagian para sa anon kun ni Kristo adahay mo kada bag-o nga aga may bag-o nga paglaom at tubangon mo nga may kalipay nga magdayaw ka iya iyaan suok mo nga sangkay marikon nga sarangaligan hiya haatong nagsasaad na dili kita niya bayaan lalara bag-o nga aga lalara bag-o nga paglaom lalara bag-o nga aga lalara bag-o nga paglaom nagaagian kagabihon pag-abot ang kaagahon nagaagian para sa anon kun ni Kristo adahay mo kada bag-o nga aga may bag-o nga paglaom at tubangon mo nga may kalipay nga magdayaw ka iya iyaan suok mo nga sangkay marikon nga saranggigan iya haato nagsasaad na diri kita niya bayaan lalara bag-o nga aga lalara bag-o nga paglaom lalara bag-o nga aga lalara bag-o nga paglaom lalara bag-o nga aga. Alright, bag-o nga aga, bag-o nga paglaom. Okay, Ate Beck, natawa ko. Okay, oo. Natawa ko diyan, Ate Beck, sa mga sa mga edad natin ano. Hindi akalain, Kuya Joel, mag-aalas 11. Malapit na. Okay. Oo. So mga kaibigan, nandito pa kami ni Ate Beck, ano? Totoo po yan, hindi po na sa edad po yan, kahit po tayo po ay senior citizen na, okay? So sa lahat ng mga kasama dyan, kung sinong kasama mo dyan, ay pwede po niyong i-comment din, ano? Yung mga pangalan nila para po sila ma-recognize. Kasi hindi po namin kilala yung mga kasama mo dyan right now. Okay? Para i-greet po namin. I-greet po namin ang kanilang mga pangalan. Ate Carmen, okay, Ate Mercy, kung sinong kasama mo dyan, I know, kasama mo si Kuya Oking, si Ryan, saka si Ken Rocky. Yung mga tao ngayon na hindi natutulog, Ate Beck, kasi naghihintay sila sa countdown ng New Year. Okay. Si Ana Maria Isabilo, sino po ang kasama niyo? Salamat sa mga sagot. Mamaya namin sasabihin kung ilan talaga. Or ano talaga yung edad mo, Ate Beck. Okay. Gusto ko yung sagot ni Ate Jingle, 25. 25. Oh, 25. Parang binaliktad lang ata. Okay. Alis rin ni Ate Marta, pastor 26, pastora 25. Okay. Si Von Matthew po ini ang sagot ko po ay 50. Sabi ni Von Matthew. Okay. Pero hindi parang kabaliktaran ang 52. Ako sagot ko, si Iba po ini 54. Yan. Sabi ni Ate Corazon, game po ako. Okay, sabi ni Ate Mercy, ako expectation si Ate Mercy. Sa host ng Anbaton, Hanimo Problema ay good health palagi. Thank you, Ate Mercy. Yun ang aming kailangan na araw-araw ay meron kaming good health araw-araw. Okay, mga kasangkayan, sugartahin ni itaton bubuhaton. Mag-video kahin bisan mga 1 minute, mag-video kahin mo voice, tapos i-send niyo hanakon messenger. Tapos, Karon
igpa-play na kon, ipapakadida kon ha microphone para Oo. mababatian niyo. Para maririnig yung Oo, boses. Oo, okay. boses. Sige. Pwede yun i-send sa messenger yung yung Voice. recorded voice. Mga kahit Greetings, ilang kung ano. seconds lang, ilang seconds. Oo. Yan, Ate Beck? Niyo. Send 1 minute lang. Pwede yun sa Oo. messenger, 1 minute? Depende kasi ito niya. Di ba itaton messenger, may dadida video, pwede ito niya. Sige. Okay? So, Sabi ni Ate Marta, hindi ko po alam, nakalimutan ko po kasi yung mukha ang tinitingnan ko. Wala, biro talaga ito si Ate Marta. Ate Marta, wala ka pa na magluto. Nag-i-enjoy ka na lang dito pag may message. Okay. Ate Marta, ada ba Kuya Jojo? Ada Kuya Jojo? Upo mo. Sige po, yung pong sabi ni Ate Beck, pwede niyong isend ang iyong voice greetings. Okay? Voice greetings. Tapos, ipi-play po namin, ipaparinig namin ang boses nyo para marinig nyo. Kasi yung ating mga kaibigan na hindi po kilala kung sino ka at kung saan na lugar. Okay? Ano ka? Ano daw? Ano daw? Okay. Ano na si Ate Marta 25? O Ate Jingle 25? Ate Marta 52? Si Corazon, game po ako sagot ko kasi si Eva 54. Pero, ini. Pero ito niya. Pero, okay. Pero, pero hindi parang kabaliktaran ang 52. Okay. Si Bon Mateo, sagot niya 50. Okay. Si Ate Marta, hindi ko po alam, nakalimutan ko po kasi yung mukha ng tinitingnan ko. Sabi, adi po. Sabi ni Ate Marta. Okay. Okay. It question, kuan. Mag-record ka, hindi mo voice, mag-record ka, tapos, o kaya video, bisan mga 1 minute lang, para ipi-play naton di diha microphone. Tapos mababati niyo iyo boses. Nag-greet ka mo, Happy New Year or Prosperous New Year. Anaton. Okay. Okay, Ate Beck. Sige. Baka naghilom ka man, Ate Beck. Kaya nagkikinita. Okay. Okay. Aday Ate Jingle. Sige. Pakikinggan natin, ano? Okay. Ngayon, si Ate Jingle, maghatag niya greetings para haton nga tanan. Sandali. Okay, sige na, Ate Beck. Dora, now I know you are 51 years old. I knew it. Okay, bye-bye. Happy New Year po. Okay, from Ate Jingle. Thank you. Okay, salamat. So, isend nyo po ang yung voice record at ipi-play po namin. O pwede kayong mag-greet sa inyong mga kaibigan. Okay? O pwede kayong mag-greet, ha? Ako sa barbus. Oh, malakas. Ate Beck, malakas. Oh, ulitin mo, Ate Beck, one more time. Hey, Pastora, now I know you are 51 years old. I knew it. Okay, bye-bye. Happy New Year po. Okay. Malakas yun. Malakas. Pero pag may pumapasok na
message na nawawala. Hey, Pastora, now I know you are 51 years old. I knew it. Okay, bye-bye. Happy New Year po. Basta may nasulod nga. Okay. Marami po papasok na mga... Sige, pasalamat ako. Yes, salamat Ate Jingle sa pag-greetings. Happy New Year din. Salamat sa pag-greet sa atin. Dito tayo kay Kuya Jojo. Okay, kay Kuya Jojo. Happy New Year, Dida Philippines. Sana akong asawa, Hana. Happy New Year. Happy New Year kan Kuya Joel, nga natibek. Nga na akong bugto, kaduduha. Kan Chay Chay, nga kan Mika. I love you all. Happy New Year ha iyo. Yeah! Okay, Kuya Jojo, salamat. At least narinig natin yung mga boses kasi Pirmi lang kita Kuya Jojo, kita duha. Heran naman. Oo. So, pwede nyo i-send kay Ate Beck, kay Pastora Rebecca, yung recorded voice para ipi-play po namin. Kasi hindi naman pwede yung live video kasi. Dito, Ate Marta naman. Okay, Ate Marta. Ate Marta Lonsaga, pakinggan natin. Hello, magandang gabi, Pastor and Pastora. Kuya Jojo yan, Kuya Jojo. God bless you and more blessing to you and good health. Hello, good evening po sa inyong lahat. Good evening po, Pastor o Pastora. Watching from Kabuyanan, Tanawan City. Kumusta mga viewers? At kami Barangay Kabuyanan, Tanawan City. Ngan ako, Marta, ang viewer nga. Mahilig magkinumin kada pastor. Ngan Happy New Year, ayong tanan, Pastor o Pastora. God bless you. Yeah! From Lonsaga family. Okay, Happy New Year. Okay, so... Ade. Okay, nandito kay From Ana Maria. From Ana Maria. Happy New Year, Pastora. Sa inyong dalawa. Happy New Year po. And prosperous New Year. Okay. Amen. Salamat Magaling nga po. itong mga viewers, Kuya. Oo. High-tech na sila, Tututo na sila. Oo, di ba? Galing. Okay, sa lahat ng ating mga viewers ay pwede kayo mag-send ng greetings audio recorded, i-record po nyo yung kahit maikli lang, at least lakasan po niyo yung konti para po Malakas pag-play. lakas po ang pag-play. Okay? So, salamat po sa nagpadala ng kanilang mga greetings. At sa lahat po na nandyan ay pwede kayo magpadala hanggat kaya ng messenger. Kahit gaano kataas, basta kaya ng messenger, Ate Beck. Okay. Send. Ito naman, may isa. Okay? Hindi ko alam kung Pastora. Happy New Year po, Pastora. At Pastor. Si Bon Mateo at si Lola Eve. Si Eva po ito. Happy New Year po sa mga kapatid ko at kay Nanay Pasita. At kay Ana Mar. Dito po kami kila Ana Marie. Sige pa. Meron pa? Okay na, dali na. Sige pa. Sige. Alam na nila 54 si Pastora. Dali na. Alright. 54 ba si Pastora? Okay, salamat. Saan galing yun, Ate Beck? Kaya Ana Maria. Ate Eva? Ate Teresa. Ate Eva. Si Ate Eva, Oo. Okay, God bless you. Happy New Year. Okay, salamat po. At least naririnig po natin yung ating mga viewers. Naririnig po. Pwede kayo maghatag ng mga greetings para sa inyong mga loved ones. Oo. Oo. Pwede nyo i-shout out yung mga loved ones nyo na nandyan ngayon. Yung kasama mo dyan, Ate Carmen, ha? Ate Carmen,
Anong pangalan ng asawa ni Ate Carmen? Okay. Kuya Jaime. Jaime yata. O, Kuya Jaime. Kuya Jaime. At saka yung mga kasama dyan. Okay, so bibigyan natin ng panahon. Anyway, New Year man ngayon. Bihira lang ito na tayo po ay mag-extend sa ating oras. Anyway, malapit nang mag-New Year, ano? Si Jaime. Okay, Kuya Jaime, Happy New Year. At sana marinig namin ang boses nyo. This is the first time na marinig ng mga kaibigan natin dito sa Tanawan at sa ibang bansa yung mga boses po ng mga pag narinig yung Carmencita. Yan, gustong marinig yan ni Ate Jingle from Singapore. Yung marinig nila, Ate Marta. At saka yung iba na nandito ngayon, at least marinig nila yung mga boses. Okay? Ay, Kuya Jojo nga ni Ate Marta. Okay, Ate Bex. Ayaw. Ayaw. Oo nga ni. Hindi, delete ko. Akala ko. May mga pumapasok sa ating messenger na merong sobre, wag po niyong i-open yan. Yan po ay spam or parang virus sa messenger. Pag i-open mo yan, automatic magsisend ka sa lahat ng iyong mga kaibigan. Kahit hindi ka mag-send. So yung may mga sobre sa yung messenger, wag niyong i-click kasi yan po ay spam. Okay, sabi po ni Apo, Happy New Year po, Pastor. Yes, Joaquin Luna, Happy New Year po. Okay. Nakag-send ka? Aray, pan-delete. Automatic na send yan. Direct na open, hindi delete. May voice chat kay Ate Eva. O Ate Teresa. Ate Jingle lagi. Yakan nila. Okay, mga kaibigan. Salamat po sa mga nagpadala ng kanilang mga boses. Kahit po kami ay hindi pa rin namimiss po rin po namin ang iyong mga boses po. Hindi lang kami ang inyong naririnig, at least maririnig po ng lahat ang iyong mga boses. Okay? Saan ka na, Ate Carmen? Sign out na siya. Good night daw ko, no? Good night na, Ate Carmen. Good night na daw po kasi pinipiraw na si nanay. Pero sige, kami nanonood pa rin. Hindi pa. Nag-send si Ate Carmen ng ng family picture. Yes, oo. Family picture na. Iwan ko kung nakikita. Nakikita yan, Ate Vic. Nakikita yan. Yan sa camera. Okay, Ate Carmen. Gusto naming marinig yung boses mo, Ate Carmen. Oo. Para naman maging masaya yung aming mga kaibigan natin dito. Sabi ni Ate Jingle, dapat pala 15 ang sinabi ko. 15. Para balikad ba? Sa 51 ba? Baliktad. Okay. Okay, para po sa mga mga bata na inaantok na, sige, matulog na po kayo. Okay. Kanta Kuya Joel para kanta pa kita Ate Beck. Okay. Okay, so hintayin ni Ate Beck ang voice recorded niyo. Pwede pa. Ulit gap ka mo. Pwede pang umulit. Umulit ng ng iyong mga greetings sa iyong mga loved ones. Yung lahat kung gusto niyong i-greet. Yes, okay. Okay, ano bang ating aawitin, Ate Beck, ngayong gabi? Kahinahunan. Ade, kahinahunan. Tawagan mo ako hingkasing-kasing, pirmi may kanta kinauuri. Ngan itutuha kon kinabuhi anon paghigugma an akong kaaway. Ang pagpailog
pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Tagan mo ako hingkasing-kasing na naluluoy napapasaylo. Basi di ako ikaaway, ang pagpailog akong ibunyog. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungang buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungang buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Alright, Ate Beck. Okay. Alright, mga kasangkayan, damo nga salamat. Pero padayon kita, magpipray Kuya Joel for the last time. Magpipray kita hanaton mga viewers. Sige, tayo po ay mananalangin, mga Thank you, kaibigan. Lord. Panginoon, salamat po ngayong gabi na ikaw ay binigyan mo kami ng pagkakataon na kami magsama-sama, Panginoon, kahit po malayo ang bawat isa. Pero salamat, Lord, na ikaw ay patuloy na nagbubuklod sa amin, Panginoon, sa isang layunin upang mapalakas ang aming mga pananampalataya. Lord, we pray in Jesus' name na pagpalain mo, Lord, ang aming mga viewers, ang aming mga kapatiran sa Panginoon, anuman ang kanilang mga sitwasyon sa mga oras na ito. We pray, O Lord, na sa pagpasok po ng bagong taon ay maging abundant po ang aming mga buhay. At salamat, Panginoon, sa patuloy na pagkilos ng iyong banal na Espiritu Santo. Salamat, Lord, sa iyong presensya na patuloy na gumabay sa amin. Lord, we give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. And Lord, we pray namon hanaton mga OFW, Lord, nga nagtatrabaho sa ibang bansa. I-bless mo nila mga kinabuhi, Ginoo, kundiin hira, Lord, ang nagtatrabaho. Lord, salamat hini nga time nga tagad mo hirang kusog hanira kinabuhi, Lord. Yes, Bisampahan era pagtrabaho ikaw ang Diyos magabindisyon na era pati era mga agaron tagad mo hirang favor. And thank you, Lord, hanimo pagpanalangin. Yes, Lord, yes. Ginawa namon mga OFW, Lord, at tanan Ginoo nga mga kasangkayan nga nagasubaybay ini, Lord, among programa, atong programa ang bato na nimo problema. Yes, Lord Jesus. Salamat, Lord, na nimo grasya nga sufisyente kaupay parahan matag-usa nga kinabuhi. Ginoo, damo nga salamat, Lord, hantanan nga imong pagabuhaton hanamon ang mga kinabuhi. Ngan, Lord, bisan pa magpapadayon Ginoo ang tuig 2021, Lord. We pray ngayon nga ang programa, Lord, magpapadayon ini tungod kay ikaw namon kaupod.
Bless us all together, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Alright mga kasangkayan, aton anay ini pagtatapuso na naton programa yan nga gabi kay ini ang Dios magapanalangin ha ato mga kinabuhi. By the way mga kasangkayan, anak ko ni Dad is 51, ni Kuya Joel is 52. Opo. Okay, so Merry Christmas and Happy New Year ha iyong atanan. Nga ng Diyos magapanalangin ha imo Ate Jingle, Ate Carmen, Ate Marta, Kuya Jojo, aniyo pamilya, Ate Ana Maria, Ate Eva, aniyo mga pamilya kaupod nato niya nga gabi. Da mga salamat aton mga viewers nga din sila nagapamati hanaton programa. Da mga salamat. Ang Diyos magahatag ayuhin 1,000 folds of blessing ayo kinabuhi as we face 2021 anaton mga pagkabuhi di daha Ginoo. So God bless sa iyo nga tanan ni Ate Rebecca magpapasalamat ayo pagsusubaybay ini an baton han imo problema. Bye. Amen. Hallelujah. Pagsamantala po natin Tatapuson. tapusin dito pero naka-live pa rin po kami ni Ate Beck hanggang 12 midnight. Ay sa Kuya pagsalubong. Joel, bago-bago dali, adi pa Kuya Joel, sandali. Okay, meron po dito, ano? Meron pong from Mary Joy, anak ni Marta. Sandali. Okay, sandali kay Ate Mary Joy. Ate Mary. Here po sa lahat ng viewers at God bless you. Otro. Good evening po, Pastor and Pastora. Ako po to, si Mary Joy, anak ni Marta Lonzaga. Happy New Year po sa lahat ng viewers at God bless you. Aray pa. Evening po, Pastor and Pastora. Ako po to, si Mary Joy Lonzaga, ang anak ni Marta Lonzaga. I'm watching from Barangay Kabuinan, Tanawan, Leyte. Happy New Year po and God bless you. Okay, thank you Mary Joy and God bless you. Okay, ade naghatag. Okay na da? Yung parang mo? Okay, Ate Ana Maria Isabelo, wow. Ang lahat, tirok sila nga tanan. Oo. Ate, ayan, ang picture. Okay, titingnan natin ang family ni Ate. Okay, ito ang family ni Ate Ana Maria Isabelo. Yes, nakakatuwa. Tuwa, okay? Sama-sama ang isang pamilya sa pagsalubong ng bagong taon. Amen. God bless you, Isabelo and Luna family. Salamat po sa patuloy na Okay, sige. Bye. Kuya Joel, one more. Okay, mga kaibigan, salamat po. At ako po ay nagpapasalamat din po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa programang ito, Ang Baton, Hanimo Problema. So, our prayer po na kayo po ay patuloy na pagpalain ng Panginoon sa iyong mga buhay. So, God bless you po and good night and Happy New Year po sa iyong lahat. Yes, Happy New Year. Amen, amen. Okay. Nandito lang kami at magpapatugtog ng mga awitin para sa inyong lahat. Pwede na ka mo Sign off. sign off. Hakada pag-abot Adlawhan Pasko Nagkagalipay ang kada tawo Paglabay adlaw Adlawhan Pasko Ano naman ang masaliwan Kalipay nga iraha na ampon Haadlawhan katawo Sugad lahin mga dekorasyon Pagkatapos han
Pasko igintatago. Usa lagod ang katuyuan nga may Pasko ha. Kasalanan ang katalwasan ada kan Kristo. Kinhihigog maka magsarig haiya ngan kada adlaw mo permi good nga Pasko. Ngan hinihinga adlawhan Pasko, panumdumaan usa nga bagay. Han imo pagkabuhi hining kalibutan, i Jesus ang sarigan. Kinahanglan la nga imkarawton ang iya mga regalo, paghigong mangan kinabuhi nga amugod la ang kinahanglan hantawo. Usa lagod ang katuyuan nga may Pasko ha. Kasalanan ang katalwasan ada kan Kristo. Kinhihigog maka magsarig haiya ngan kada adlaw mo permigod nga Pasko. Usa lagod ang katuyuan nga may Pasko ha. Kasalanan ang katalwasan ada kan Kristo. Kinhihigog maka magsarig haiya ngan kada adlaw mo permigod nga Pasko. Maghihigugmay kita usap-usap, matungod ang gudmaya Diyos. Ngan ang tao nga naghigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Kung hinuman ang di naghihigugma, waray niya makakilala kan Jesus. Matungod nga ang Diyos gugma, ang Diyos gugma. Maghihigugmaay kita usap-usap, matungod ang gugmaya Diyos. Ngan ang tao na naghihigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Ginsuguhan Diyos ang iya anak, tungod kinhigugma niya ang nga tanan. Ini ang kinahanglan nga bibaruan, ngang kinahanglan pagsunod. Maghihigugmay kita usap-usap, matungod ang gugmaya Diyos. Ngan ang tao na naghihigugma, ang nakakakilala
tagay maguro intindihay ngan mag-ipasay ay Kita nga tanan magkanta, magdayaw, maghigugma, haaton Diyos, maghigugmay kita, usap-usap, matungod ang gudma iya Diyos, nang ang tao nga naghigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Mag-ipay kita, Magigumay kita, isa-isa, matungod ang gugma iya Diyos, nang ang tao nga naghigugma, ang nakakakilala kan Jesus. Maghigugmay kita. Alright, may Happy New Year po sa ating lahat. Welcome, Eliasar Umabot na Magali Official. Welcome po. ang bagong nga aga nga ini nagahatag ang bagong nga paglaom kung kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo na iilo yan ang naaga sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano ka mabuga anatong ginpapastan ang mga pag-ampo naton kita magin madinaragpon di ka magruha-duha kan Jesus ka na magsari haiya mga ikinsaad. Alright, Happy New Year sa lahat ng bagong pumasok. Eliasar Magali Official. Meron po tayong nakapin dyan ng mga YouTube channel. Pwede mong patikitan yan at saka babalikan po kanyo. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. Nagaagian kagabihon pagabot ang kagahon nagaagian para sa anon kung ni Kristo adahay mo kada bag-ong aga may bag-ong nga paglaong at tubangon mo nga may kalipay magdayaw kahaiya hiyaan suok mga sangkay marikon nga sarangdigan hiya haatong nagsasaad na dili kita niya bayaan lalara bag-ong nga aga lalalara bag-ong nga paglaong lalalara bag-ong nga aga lalalara bag-ong nga paglaong nagaagian kagabihon pag-abot ang kaagahon nagaagian para sa anon
ni Kristo ada imo kada bag-o nga aga may bag-o nga paglaom at tubangon mo nga may kalipay nga madayaw ka haiya iyaan suok mo nga sangkay marigon nga saranggigan iya haato nagsasaad na diri kita niya bayaan lalara bag-o nga aga lalara bag-o nga paglaom lalara bag-o nga aga lalara bag-o nga paglaom lalara bag-o nga aga lalara. Nagkakanta hadto kundi diri para imo o Ginoo tungo diri ako maaraman kahulugan ako nga ni waray good hinungdan yan musika nga hatag nati kang kasing-kasing ko ini nga awit pagdayaw haimo tungod gintubos ako sanglit ang awit ko haimo ni Jesus ang akong musika hatag kadasig kada letra nga nota Jesus anakong musika akong naghahayag hakada pagkanta nga hi Kristo buhi ako musika nga hatag nati kang kasing-kasing ko ini nga awit pagdayaw haimo tungod gintubos ako sanglit ang awit ko haimo Jesus ang akong musika naghahatag kadasig kada letra nga nota ni Jesus ang akong musika akong naghahayag kada pagkanta nga di Kristo buhi akon ni Jesus ang akong musika naghahatag kadasig kada letra nga nota ni Jesus ang akong musika akong naghahayag kada pagkanta nga hi Kristo buhi ako. Hoy, Ate Mercy, ada ka pangaingan. Oo. So, Happy New Year, hay mo King, Ryan, and Ken Troki. Ken Troki, advance happy birthday para buwas. Diyos, hangin bantad mo ang kinabuhi ko. Nabarutan ko na nimugod
ginbago nga hito nga panahon ako naging alagad mo. Amo ini ang bukos nga hingyap ko. Ang hingyap ko nga ganito, maging mo sa katapon nga alagad mo. Ang hingyap ko magserbi o Diyos, sundan ang imo kaburon ang pagsubak ang pulong mo. Bugos ko nga Diyos, ang pagdayaw hati mo langgo. Karuyan ko, ikaw lang ang maghadi. Matungod ikaw, takos maghadi ka, kinabuhi. Nang hangin mo, natawong pinintingyap ko. Ang hingyap ko nga gamito, magino sa katakot nga alagad mo. Ang hingyap ko magserbi o Diyos,
may mga parol ng dekorasyon ng lalaga. Damo ang naririsyuhan nanganganta, nga damo ang naninimba. Pasko Marisyo, tungod ni Kristo na tao na. May andam nga regalo, maninangan maninong mo. Pasensya ka na kung inilima lang nga piso, lima lang nga piso. Kung di labaw lugod nga mas importante, nga ikaw malungduman nila. Pasko Marisyo, tungod ini maghigugma ay kita. Ha Pasko naghihigugma ay, nga nagdigihatagay. Mag-uurupod kita, dayawan ang ngalan niya. Oh, diri bago niya umabot, ang karuyag niya talwason. Ang mga kasalanan, iya kita hugasan. Usagudlaan aton, paglaong hinin kalibutan. Ang anak ng Diyos nga ang ngaran, Jesu Kristo. Jesu Kristo, ngan kon ni Kristo aray hakinabuhi mo, diri bugos ang Pasko nimo. Pasko Marisyo, kunya ada hakinabuhi mo. Ha Pasko naghihigugma ay, nga nagdigihatagay. Mag-uurupod kita, dayawon ang ngaran niya. Oh, oh, diri ba kun iya umabot, ang karuyag niya talwason. Ang mga kasalanan, iya kita hugasan. Hugasan. Wow! Usagudlaan aton, paglaong hinin kalibutan. Ang anak ng Diyos nga ang ngaran, Jesu Kristo. Jesu Kristo, ngan kon hi Kristo aray hakinabuhi mo, diri bugos ang Pasko nimo. Pasko Marisyo, inipirmila kalipay. Pasko Marisyo, kunya ada hakinabuhi mo. Hakinabuhi mo. Hakinabuhi mo. Urusahon nga portahan, kinahanglan abrihan. Ni Jesus aadto nagtutugtog, ginhuhulat baton. Binutong ka na ba, haiya? Oray ninyo, asiha. Masamok ang inyo kinabuhi, kung waray Kristo hain. Una-una kung ano nga kalipay ang aabaton mo, ito nga kahimayaan.
Antos nga diri kud malilikayan, kabulig mo ada, hasapit mo, hasapit mo ako nagmamata, hapasuhan imo paghigugma. Adlaw ko nga paras anong dagmit na wawara, hasapit mo, hasapit mo, bugos na kulop ka mahusay, hakalipay inaapat kung ikaw iya maangkon. Hasapit mo, bugos na gabi, may bituon, may kapawahan kasi kamurayan hasapit mo, katurog mamingaway, haduyanhan imo paghigugma. Ang adlaw ko nga paras anon dagmit na wawara, hasapit mo, hasapit mo, bugos na kulop ka mahusay, hakalipay nga inaabat kung ikaw iya maangkon. Hasapit mo, bugos na gabi, may bituon, may kapawahan kasingkong kamurayan abaton. Hasapit mo, ako nagmamata, hapasuhan imo paghigugma.